Barangay LS 97.1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa panahon ngayon kung saan kaliwat kanan na ang mga taong marurupok, hindi nakapagtataka kung bakit marami sa atin ang agad na nahuhulog ang loob sa mga taong nabigyan ng magandang itsura. Lalo na sa henerasyon ngayon kung saan ay maraming nahuhumaling sa mga opa o sa mga taong may East Asian features katulad ng Koreans. Ganito ang naranasan ng kabarangay natin ngayong araw na si Axel. Pinoy na Pinoy pero mukhang Koreano, kaya naman mabilis niyang napaibig ang kanyang girlfriend na si Myla. Pero magtatagal kaya ang relasyong nabuo sa isang maala Korean drama na love life? O mapapatunayan lang ba na sa panahon ngayon ay wala na talagang forever? Yan ang dapat ninyong pakabangan dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ako po si Axel, 25 years old at nagtatrabaho bilang isang car park attendant sa isang mall sa Pasay. Tubo po akong Sambales at 5 taon nang nanunuluyan sa Taguig. 20 years old po ako noong sumama ako sa tito ko para magtrabaho sa Maynila. Nagsimula ako bilang crew sa iba't ibang fast food restaurant. Naging waiter din po ako sa mga bar, naging car wash boy at ngayon nga po ay isang car park attendant. Ako po ang pangalawa sa 4 na magkakapatid. May sarili ng pamilya ang panganay namin na si Kuya Anton. Ang sumunod naman sa akin ay si Aljon na kasama ng tatay kong pumapasada ng tricycle sa probinsya. Ang huli ang sa isang babae na si Andy na isa namang menopausal baby. Sila ngayon ang mga kasama ng mga magulang ko sa Zambales, Papa Dudut. Dahil sa hirap ng buhay ay halos once a year lamang ako kung makauwi sa amin. May kamahalan din po kasi ang tumira sa Metro Manila. Maraming bayarin tulad ng inuupahan kong kwarto kung saan ay kahati ko ang roommate kong si Jerome. Iba po ang bayad ng kuryente at tubig, pamasahe pati na rin ang mga personal na mga pangangailangan at araw-araw na pagkain. Kaya saka na lamang po ako nakakauwi sa amin tuwing Pasko o kung minsan ay kada bagong taon. Pero last year lang, Papa Dudut, ay kinailangan kong umuwi sa amin nang mabalitaan kong na-stroke ang nanay ko habang nasa kalagitnaan siya ng trabaho niya bilang midwife. Kuya, kanina ka pa naghihintay? Hindi na ako nakapag-reply sa tanong mo sa text kanina kung nasaan na ako. Na-empty bat na kasi ako eh. Ayos lang. Kararating ko lang din kanina. Anong nangyari sa kapatid ko na dating sunog ang balat? Ang puti mo na ngayon ah. Siyempre, nag-glow up na ako. Di na kasi ako masyado nabibilad sa araw eh. Sa loob na ako ng mall nagtatrabaho ngayon. Nakakaputi ba ang tubig niyo doon sa Maynila? Mag-uwi ka naman minsan, baka sakaling pumuti rin ako. Maligo ka kasi araw-araw para di ka maasim tingnan. Tingnan mo to. Kararating lang, nakikipagbardagulan ka agad. Ay kuya, maiba pala tayo. Kumusta na si nanay? Ayos na siya. Stable naman ang lagay niya. Ano ba kasing nangyari? High blood ba si nanay? Hindi ko nga rin alam eh. Nasa trabaho ako noon nung tawagan ako ni tatay. Diabetic kasi si nanay tsaka mataas rin ang blood pressure niya. Mabuti nga, tapos ng mga anak yung pasyente niya bago siya na-stroke. Nagpapaanak siya nung na-stroke siya? Oo. Tsaka malapit lang din sila sa ospital noon kaya naitakbo kagad. Nag-home service na kasi si nanay. Sakto na sa kabilang kanto lang yung ospital kaya hindi malalay nangyari.
Uy, ano raw ang sabi ng doktor? Wala naman bang masyadong naapektuhan sa kanya? Medyo hirap siyang igalaw yung left side niya pero maayos naman daw ng therapy. Buti na lang nakapangasawa ako ng nurse. Kaya may mas maalam na nagbabantay kay nanay ngayon. Mabuti naman kung ganun. Sabi ko naman sa iyo huwag ka na umuwi kasi okay na si nanay. Masyado lang kasi nagpanik nung si tatay kaya kanya tinawagan. Hayaan mo na si tatay. Mabuti na rin yun para naman makasama ko sila. Tagal ko na rin hindi nakakauwi lalo na nagka-pandemic pa. Sa bagay, miss ka na nila nanay at tatay. Ikaw kuya, kumusta naman buhay-buhay? Eto, nakatira pa rin kami kina nanay. Hindi na kami makabukod-bukod sa hirap ng buhay. Tsaka request na rin nila nanay na doon na lang kami tumira sa bahay para makasama nila mga apo nila. Construction ka pa rin? Oo, kaya nga mas lalo akong nangitim Di bali ng maitim, may muscles naman, di ba? Ikaw nga, ganda na ng katawan, gwapings pa. Totoo siguro yung biro nila nanay no na ampun ka lang. Ah, talagang gusto mo ng bardagulan Joke lang, wala akong laban sa'yo Ikaw dapat ang kumustahin ko. Kina tito ko pa rin ba tumutuloy hanggang ngayon? Hindi na. Matagal na akong umalis kina tito. Nakakahiya na rin kasi, alam mo naman, ang laki ng pamilya nun. Saan ka nakatira ngayon? Sa Taguig. May katrabaho ako na naghahanap din doon ng matutuluyan kaya ayun, nangupahan kaming dalawa para may kahati ako sa upa. Ah, parang roommate. Oo, parang ganun. Kailangan mo magtipid kapag nasa Maynila ka Pati rin naman dito sa probinsya. Love life, may asawa ka na? Asawa? Wala pa no? Tingin mo sa akin, magpapakasal ako ng hindi alam ni nanay at tatay? Malay ko kung may kalibin ka na doon sa tinutuluyan mo sa Taguig. Roommate nga lang yun, ano ba? Ang tanong, yung roommate ba na yan, babae o lalaki? Sira ulo, edi syempre lalaki. Tara na nga, baka kung saan pa mapunta tong usapan na to Tara, nasa likod yung tricycle. Katulad ng sinabi ni Kuya Anton ay naging okay din naman ang lagay ni Nanay Papa Dudut. 2 days lang po ako nagstay sa Zambales noon, yun lang kasi ang naipaalam ko sa trabaho ko. Nang masigurong nasa maayos ng kalagayan si Nanay ay agad din naman po akong bumalik sa Maynila para ipagpatuloy ang paghahanap buhay. Sa mga sumunod na araw ay bumalik din sa normal ang lahat. Papa Dudut, may dugong Japanese po ang nanay ko. Half Japanese kasi ang lolo ko kaya naman na namin ang features ng East Asians. Singkit at pointed ang mga mata. May katangusan ang ilong at medyo maputi ang balat. Pero dahil lumaki kami malapit sa dagat ay mas naging moreno ang kulay naming magkakapatid. Saka na lamang naibalik ang dati kong kulay noong tumira ako sa Maynila at nalayo sa initan. Aminado ako na habang nakatira sa Maynila ay na-pressure ako sa beauty standards na meron ng mga Pinoy lalo na sa henerasyon ngayon. Lagi ako nakakakita ng mga magaganda at gwapong kabataan na hindi naman gaanong nalalayo sa aking edad. Dahil dito ay naisipan ko rin makipagsabayan. Inalagaan ko ang katawan ko at tinuruan ko ang sarili ko na magdamit ng maayos. Sinubukan ko rin pong maglagay ng beauty products sa muka na siyang lalong nagpa-enhance sa features ko. Ang nakatambak na dumbbells ng roommate ko sa boarding house ay ginamit ko rin para lalo maging buff ang katawan ko. Naging worth it naman ang lahat ng ito, Papa Dudut, dahil matapos ang ilang buwan ay may ilang mga kababaihan nang nagsisimulang magparamdam sa akin. Karamihan sa kanila ay nagsasabi na may kahawig daw akong artista mula sa South Korea na hindi ko maalala ang pangalan. Ito na nga ang laging pangasar sa akin noon ng roommate kong si Jerome, lalo na tuwing sinasabi kong nagmumukha na akong Koreano. Opa, nasend ko na pala sa iyo yung bayad ko sa upa at kuryente. Natanggap mo ba? Oh, magsisimula ka na naman dyan sa opa-opa mo Oh, bakit? Di ba nga sabi ng mga chicks kawig mo raw si… Kim something, basta yung artistang Koreano? Ewan ko sa'yo. Oo, nakuha ko na yung tin-transfer mo. Nakapagbayad na ako ng kuryente. Yung upa naman bukas ko na babayaran. Bukas pa raw darating yung landlord natin Okay. Kamusta na pala nanay mo? Ox na ba siya? Okay naman na siya. Hindi pa nga lang makapaglakad na maayos pero
Makukuha naman daw sa therapy. Malakas na raw siya ngayon. Yun ang sabi sa akin ni kuya nung nanghingi ako ng update. Mabuti naman kung ganon. Oh, anong iningiti-ngiti mo dyan mag-isa na parang sira ulo? Wala. May kachat lang ako sa IG. Yung mga ganyang klaseng ngiti, pamilyar na sa akin yan eh. Nakabungis-ngis habang nagtatype, pangiti-ngiti na parang kinikiliti. Chicks yan no, patingin nga. Katatapos lang kumain. Sus, parang tanga to. Kailan ka pa kumain? Wala nga tayong pambili ng ulam eh. Ang i-chat mo sa kanya, penge pambili ulam, ganon. Hindi yung chatmates pa lang kayo, nagsisinungaling ka na agad. Huwag ka nga basag trip dyan. Hirap na nga akong gumawa ng paraan para pahabain tong usapan namin eh. Nawawala na ako ng topic. Patingin nga ng itsura, maganda ba? Siyempre maganda. Tingnan mo. Teka, hahanap ako ng magandang picture. Makikita mo pandiinan to. Oh, eto. Ganda no. Myla pangalan niya. Naka-jackpot ka pre ha. Pero parang ang bata ng itsura niya. Bata lang itsura pero 22 na siya. Bata nga. Pas tayo dyan pre. Okay na to. 3 years lang naman ang pagitan namin eh. Masyado siyang bata para sa'yo kasi 30 ka na. Lang niya to. Dinamay pa pati edad ko. Saan mo naman nahanap yung 22 na yan? Hindi saan. Ang tamang tanong kundi paano ko siya nahanap. Oh, paano mo siya nahanap? Siya ang lumapit sa akin, tol. Siya ang unang nag-message at nagpakilala sa akin sa Instagram. Una, nag-follow siya sa account ko. Tapos, hinart niya lahat ng pictures ko. Tapos nag-message siya sa akin. Nagtanong siya kung may lahi raw ba akong Koreano. Opa Yorn, ikaw na talaga. Sira ulo. Totoo nga, 3 weeks na kami nag-uusap. Anong sinabi mo sa kanya? Eh di sinabi ko yung totoo. Sabi ko Pinoy ako, may konting dugo lang ng Hapon. Kasi nga may lahi naman talaga kaming Japanese. Oh, anong sabi niya nung nalaman niyang hindi ka Koreano? Wala, basta ang sabi niya, type niya raw yung mga chinito. Mahilig kasi siya sa K-pop tsaka K-drama. Ideal man daw niya yung mga mukhang Koreano. Ibig sabihin type ka niya kasi singkit ka? Parang ganun na nga. Wala tayong magagawa tol, habulin tong kaibigan mo eh. Oo, habulin ng mga bata. Di ka na natuto, papatol ka na naman sa mas bata sa'yo. Nakailang girlfriend ka na ba na mas bata sa'yo? Tapos ang ending, magsasawa din kasi makakahanap ng bago. Dali mo kasing mabilog eh. Sabihan ka lang na type ka, patol ka naman agad. Hindi tol, tingin ko eto na talaga eh. May chemistry kaming dalawa eh. Ramdam ko. Chemistry mo mukha mo. Bahala ka dyan. Tara na nga, nagugutom na ako. Bakit? May ulam ba tayo? Sa karinderya na tayo kumain. Mamaya ka na magpasikat dyan sa chicks mo. Tumagal ng 1 buwan ang pag-uusap namin ni Myla, Papa Dudut. Katulad nga ng sinabi ni Jerome ay bata pa siya at yon ang unang napansin ko noong kinikilala ko pa lamang si Myla. May pagka-immature siya kung minsan at hindi pa niya alam kung ano ang priorities niya sa buhay. Pero kahit na ganoon ay marami din naman siyang magagandang katangian na siyang minahal ko. Sweet siya at makulit. Siyang dahilan kung bakit lagi nawawala ang pagod ko sa trabaho. Kaya naman sa sumunod na buwan ay niligawan ko na siya, Papa Dudut. Sinabi ko sa sarili ko na hindi ko na dapat pakawalan ang isang babaeng katulad ni Myla. Papa Dudut, hindi rin naman ako nahirapang manligaw kay Myla dahil hindi niya na ito pinatagal pa at agad niya akong sinagot. Simula noong naging kami ay ramdam na ramdam ko ang mainit niyang pagtanggap sa akin. Super proud siya na ako ang naging boyfriend niya. Sa katunayan ay halos lahat ng post niya sa Facebook ay kasama ako. Lagi siyang nag-update ng pictures naming dalawa. Laging tungkol sa relasyon namin ang laman ng mga stories niya. Dahil dito kahit na hindi naman ako Koreano, ay pinanindigan ko ang pagiging opa para sa girlfriend ko. Inaral ko kung paano manamit ang mga sikat na K-pop idols, kung paano sila umasta at pumorma. Sa ginawa ko ay mas lalo tuloy na in love sa akin si Myla. Pero katulad ng ibang relasyon ay hindi bawat oras ay masaya kayong dalawa. Dumating din ang araw kung saan ay nagkaroon kami ng problema ni Myla.
Nagsimula ang lahat nung makatanggap ako ng tawag mula sa kapatid ko. Pinapauwi niya ako noon ng Zambales, Papa Dudut. Dahil na-stroke ulit si nanay at sa pagkakataong yon ay malalaraw ang naging lagay niya. Mahigit 5 taon na ring hindi ko nakapiling ng maayos si nanay, Papa Dudut. Kaya naman noong nabalitaan kong na-stroke ulit siya ay sobra-sobrang naging pag-aalala ko. Nagmadali po akong umuwi ng Zambales dahil sa huling pag-uusap namin ng kapatid ko ay hindi na raw maganda ang lagay ni nanay. Pangatlong stroke na pala ito simula ng huling uwi ko. Hindi lamang ako sinabihan nila kuya dahil ayaw nila akong mag-alala. Pero sa pagkakataong yon ay lumala na raw ang kalagayan ni nanay. Kaya ipinaalam na nila sa akin ang katotohanan. Habang nasa bus pa uwi ay paulit-ulit ang dasal ko na sana ay walang masamang mangyari sa nanay ko. Ang totoo niyan ay mamas boy ako o Papa Dudut. May pagka-stricta si nanay at masungit samantalang ako ay matigas naman ang ulo. Pero kahit na ako ang paboritong pagalitan ni nanay noon dahil masyado akong pasaway, noong kabataan ko ay mahal na mahal ko siya. Utang ko sa kanya kung bakit ako ganito ngayon. Dahil sa mga pangaral niya ay naging mabuti akong tao. Pagka-uwi ko ay naawa ko sa nakita kong itsura ni nanay. Bedridden na siya at sobrang laki na ng ipinayat nito. Hindi na rin siya makapagsalita ng maayos. Nang makita ko ang sitwasyon niya ay nag-decide akong mag-resign sa trabaho at pansamantalang magstay sa bahay para ako mismo ang mag-alaga sa nanay ko. Kahit yun na lamang ang magagawa ko para makabawi sa ilang taong pagkawala ko sa bahay. Pero dahil sa biglang desisyon na ginawa ko ay hindi naging maganda ang pagtanggap dito ng girlfriend kong si Myla. Hello babe, kumusta? Kumain ka na ba? Hindi pa nga may tinatapos akong K-drama kaso bigla kang tumawag. Kumain ka na, baka malipasan ka ng gutom niyan. Kararating ko lang dito sa Zambales kaninang umaga. Miss na kita agad. Kailan ang balik mo rito? Ang totoo niyan babe, baka matagalan ako rito sa probinsya eh. Ha? Bakit naman? Kailangan kong alagaan si nanay. Sobrang payat na niya. Nakakainis nga kasi ngayon lang nila sinabi sa akin yung totoong lagay niya. Pero ang sabi mo sa akin, bibisitahin mo lang ang nanay mo. Sabi mo, i-check mo lang kung okay siya. Yun nga ang problema eh. Hindi siya okay babe. Kaya kailangan ko talaga magstay muna dito para mabantayan ko siya. Paano yung trabaho mo rito sa Manila? Nagpaalam na ako sa boss ko. Magsisend na lang ako ng resignation letter para maging official. Ano ba yan? Anong ginagawa ng mga kapatid mo? Bakit hindi sila mag-alaga sa nanay niyo? Babe, may kanya-kanya na kasi silang pinagkakaabalahan eh. Yung kuya ko may sarili ng pamilya na inaalagaan. Yung sumunod sa akin pumapasada ng tricycle kasama si tatay. Yung bunso naman nag-aaral. Kaya ako na lang yung magsasakripisyo para bantayan si nanay. Paano ko? Paano tayo? Babe, pasensya ka na. Ha? LDR na muna tayo. Pero wag kang mag-alala. Ilang oras lang naman ang biyahe mula Zambales papuntang Manila eh. Luluwas-luwas na lang ako para magkita pa rin tayo. Tatagal ba yan ng 1 buwan? Sa totoo lang, hindi ko alam eh. Hindi ako sigurado. Kapag medyo umayos na yung lagay ni nanay, babalik din naman ako agad. So sinasabi mo sa akin na walang kasiguruhan kung babalik ka pa rito o hindi? Paano kapag hindi gumaling yung nanay mo? Di hindi ka na babalik. Babe, wag naman ganun. Gagaling si nanay. Magtiwala ka lang. Ipag-pray na lang natin siya na sana umayos na ang lagay niya sa lalong madaling panahon para makabalik na rin ako agad sa Manila. Nakakatampo ka naman. Bigla-bigla kang nagdidesisyon ng hindi man lang nagsasabi sa akin. Akala ko ba wala dapat tayong sikreto? Bakit biglang malalaman ko na lang na LDR na pala tayo? Di mo man lang inisip yung side ko. Sorry na. Naaawa kasi talaga ako kay nanay. Gusto ko siyang alagaan. Gusto kong bumawi sa kanya. Kailangan niya ng mga kasama ngayon. Paano naman ako? Kailangan ko rin ng boyfriend, no? Hindi kita pababayaan. Siyempre ikaw pa. Girlfriend kita. Parang hindi ko naman ramdam na girlfriend mo ko. Dapat yung mga ganyang desisyon mo, tayong dalawang nagkakasundo. Hindi yung ikaw lang ang magdidesisyon tapos may iiwan ako sa ere. Lalo na kung affected naman ako sa mga desisyon na yan. Sorry na. Di mo ba mapapalampas tong pagkakamali ko na to? Nakakawalang gana. Wala na tuloy ako sa mood kumain.
Uy, kumain ka. Babe, sorry na talaga kung hindi ako nakapagpaalam sa'yo na maayos. Malungkot na nga ako kasi hindi ako nakabili ng ticket sa concert ng favorite K-pop group ko tapos dumagdag ka pa. Babawi ako sa'yo, promise. Paano kung bilang kita ng ticket na gusto mo? Patatawarin mo na ba ako? As if naman kaya mong bumili ang mahal-mahal ng ticket. Ang gagawin mo, magbebenta ka ng kidney. Gagawan ko ng paraan, akong bahala. Ako pa. Basta, nagtatampo pa rin ako sa'yo. Babe naman. Sige na, manunood pa ako. Okay, sige, enjoy ka sa panonood ah. Good night. Papadudot saglit lang naman na nagtampo sa akin si Myla. Matapos kong ma-explain sa kanya ng maigi ang sitwasyon ko ay wala din naman siyang choice, kundi tanggapin na magiging LDR muna kami pansamantala. Isa pa ay pinangakuan ko siya ng concert ticket na pinapangarap niya kaya pinatawad din niya ako kaagad. Yun po ang maganda kay Myla, madali siyang suyuin. Kahit long distance kami, ginawa ko pa rin ang lahat para hindi niya maisip na pinabayaan ko siya. Araw-araw akong nagbibigay ng update sa kanya tuwing may time siya ay palagi rin kaming nagvi-video call para hindi namin masyadong mamiss ang isa't isa. Nangako rin ako sa kanya, Papa Dudut, na babawi ako kapag nakabalik ako ng Maynila. Habang nasa probinsya ay ako ang nagpapasada sa tricycle ni tatay tuwing nagpapahinga siya. Kapag nagkakaroon din ng construction ay umi-extra rin po ako doon para makatulong sa gastusin sa bahay at para na rin makapag-ipon para sa concert ticket ni Myla. Masaya si Nanay, Papa Dudut, na makita ang pamilya namin na kumpleto matapos ang mahabang panahon. Ako rin naman po ay natutuwa dahil nabigyan ako ng pagkakataong alagaan ng nanay ko. Nakakalungkot nga lang dahil hindi na tulad ng dati si Nanay. Hindi na siya masigla, wala na sa dati ang pangangatawan niya at 24 hours na lamang siyang nakahiga sa kama. Marami akong regrets dahil sa mga oras na nasayang dahil sa pagtatrabaho ko sa ibang lugar. Kaya naman sinulit ko na po ang pagkakataong yon para makasama si Nanay, lalo na't sabi ng kanyang doktor ay mahihirapan na raw siyang makarecover mula sa 3 stroke niya. Kapag na-stroke pa ulit siya ay baka hindi na raw niya ito ma-survive, Papa Dudut. Sa loob ng ilang buwan ay ginawa ko ang lahat para mabalanse ko ang oras ko sa 2 babaeng minamahal ko, si Nanay at si Myla. Daming pera. Para saan yan? Binibilang ko lang kung kasya na ba tong naipon kong pera. Pero parang short pa rin ata ako eh. Kakasya saan? May gusto ka bang bilhin? Kailangan ko kasing bumili ng ticket para sa concert na gustong puntahan ni Myla. Sinong Myla? Si Myla, yung girlfriend ko. Hindi ko nga pala nakwento sa inyo. May girlfriend na ako. May girlfriend ka pala? Ba't di mo sinasabi sa amin? Akalain mo yun? Kapatol-patol ka pala? Huwag ka kuya, maganda yung girlfriend ko. Baka magulat ka kapag ipinakilala ko siya sa inyo. Taga Maynila ba? Oo, sa Taguig lang din siya nakatira. Gaano kayo katagal? Mga 3 buwan pa lang. Tapos pinag-iipunan mo na para saan ulit? Ticket sa concert? Ibang klase ka talaga kapag tinamaan, no? Naalala mo pa ba si Maris? Yung unang girlfriend mo na niregalo mo ng mamahaling bag pagkatapos nakipaghiwalay sa'yo? Si kuya naman parang ewan pinaalala na naman. Bakit ba tuwing may bago akong girlfriend lagi niyong kinukumpara sa mga ex ko? Pareho kayo ng roommate kong si Jerome. Kasi pinapaalala lang namin sa'yo yung mga mali mong nagawa noon. Mali ba namin kung ulit-ulitin mo na naman yung katangahan mo noon? Concern lang kami sa'yo para hindi ka na ulit masaktan. Salamat sa concern kuya, pero support ang kailangan ko, hindi concern. Nga pala kuya, baka meron ka na itatabi dyan. Pautangin mo muna ako. Tignan mo, 3 buwan pa lang kayo problemado ka na sa pera. Alam mo, ang dapat mong gawin, mag-ipon ka para sa future mo o sa future niyong dalawa. Hindi yung nagsasayang kayo sa mga bagay na panandalian lang. K-pop, malalaos din ang mga yan At least mag-i-enjoy siya. Masayang alaala yun, nababalikan niya kapag tumanda na kami pareho. Ganon ang relasyon kuya. Gagawa ka ng mga bagay na hindi nyo malilimutan pareho. Mga bagay na magpapaalala sa inyo kung gaano nyo kamahal ang isa't isa.
Ako pa pinagsabihan mo niyan sa ating dalawa. Ako yung may asawa. Masyadong pang-hopeless romantic yung mga pinagsasabi mo Sa totoong buhay, pagiging praktikal ang pinakamabisang gawin. Ito lang kasi yung naisip kong paraan para makabawi sa girlfriend ko Ang hirap kaya ng LDR. Baka mamaya makahanap siya ng iba ron, ipagpalit pa ako. Kaya nagpapa-impress ka. Tingin mo mas may ilab siya sa'yo kapag binila mo siya ng ticket. Marami ka pa talagang kakaining bigas, boy. Kung ako tatanungin mo, ginagamit ka lang yan. Kung makapagsalita naman tong si kuya, hindi mo pa nga nakikilala yung tao Hindi ko na siya kailangang kilalanin. Kasi nakikita ko pa lang yung sitwasyon yung dalawa. Alam ko na magiging ending ng storya nyo. Bakit? Ano bang magiging ending namin? Basta itong tandaan mo, Axel. Kung mahal ka talaga ng girlfriend mo, maiintindihan niya kung sakali mang hindi mo siya mabibilan ng concert ticket. Alam niya naman siguro na hindi ka mayaman, di ba? Pero na lang kung nagpapanggap ka milyonaryo sa kanya. Alam niya ang estado ng buhay ko, kuya. Kaya ako nga siya nagustuhan kasi minahal niya ako kahit ganito lang ako. Kung alam niya ang estado mo, di mas lalo maiintindihan ka niya. Huwag mo masyadong sundin ang layaw ng girlfriend mo. Huwag ka masyadong bigay ng bigay. Tapos wala ka rin naman palang natatanggap pabalik. Mamaya masanay siyang tanggap ng tanggap tapos kapag wala ka na maibigay, bigla kang aayawan. Ang killjoy naman ni kuya Hayaan mo na lang kaming mag-enjoy. Payong kuya lang naman yun. Ayaw lang kita magsayang ng oras at pera sa maling tao. Matanda na ako, kuya. Alam ko na ginagawa ko. O siya, alam na kung alam. Magkano ba kulang? Ay, sandali. Check ko lang ulit yung presyo ng ticket. Kuya, papahiramin mo ba ako? Huwag kang mag-alala, kuya. Babayaran naman kita agad 10,000 ang presyo ng ticket na gustong makuha ni Myla, Papa Dudut. Mas maganda raw kasi ang view kapag yon ang kinuha niya. Kaso nga lang kinapos ako ng ipon at malapit na ang bentahan ng ticket. Hanggang 5,000 lang ang kinaya kong ipunin kasama na rito ang nahiram kong pera kay Kuya Anton. Kesa mawala ng ticket ay yung tig 5,000 na lamang ang kinuha ko. First time ko lamang bumili ng ticket sa concert at hindi ko alam kung paano ito gawin online. Kinailangan ko pa noong magpatulong sa bunso naming si Andy na isa ring K-pop fan. Sa katunayan ay nainggit nga siya kay Myla dahil may bumili para sa kanya ng ticket samantalang si Andy ilang buwan nang nag-iipon pero hindi pa rin niya kaya ang presyo ng mga ticket ng paborito niyang grupo. Pagkabili ko ng ticket imbes na matuwa ay nadismaya si Myla dahil hindi ang inaasahan niya ang nabili ko. Ulit-ulit akong humingi ng tawad sa kanya dahil hindi ko na ibigay ang gusto niya. Alam kong may kasalanan din naman ako, Papa Dudut, dahil nag-promise ako sa kanya na ibibigay ko ang gusto niya pero hindi ko ito nagawa ng maayos. Nagtampo sa akin si Myla pero kalaunan ay nagpasalamat din naman. Mas okay na raw yon kaysa walang ticket lalo na't maraming fans ang naunahan at hindi nakabili ng sarili nilang ticket. Natuwa naman ako, Papa Dudut, dahil kahit papaano ay napasaya ko ang girlfriend ko kahit na nasa malayo ako. Pero nang matapos ang concert na dinaluhan ni Myla ay bigla na lamang nagbago ang pakikitungo niya sa akin. Papa Dudut, 2 weeks pagkatapos umattend ni Myla sa inaabangan niyang concert ay bigla na lamang siyang naging cold sa akin. Napaka-dry na mga reply nito sa puntong hindi na namin napapahaba pa ang mga usapan namin. Lagi siyang busy kapag sinusubukan ko siyang tawagan. Minsan inaabot pa siya ng oras bago mag-reply sa akin. Nung una iniintindi ko lamang siya dahil akala ko noon ay busy siya sa trabaho. Hindi naman kasi lahat ng oras ay available kami para sa isa't isa. Pero napansin ko noon na parang tumatamlay na ang relasyon namin. Natakot ako na baka may ibang lalaki na siyang nakilala at ipinagpalit na niya ako. Yun po ang hindi maganda sa pagkakaroon ng long distance relationship. Maprapraning ka dahil hindi mo kasama ang girlfriend mo. Hindi mo alam kung ano ang pinagkakabalahan niya o kung totoo ba ang mga sinasabi niya. Mahigit 3 months na din po kasi ako noon sa Zambales at madalang lamang akong makaluwas para mabisita si Myla. Dahil hindi na ako mapakali noon ay tinanong ko na mismo kay Myla
kung may problema ba. Hindi kasi ako sanay na sobrang ikli na lamang ng mga pag-uusap namin. Minsan nga ay parang napipilitan na lamang siya na kausapin ako. Ang naging sagot lamang sa akin ni Myla Papadudot ay hindi talaga siya sanay sa LDR. Kailangan niya ng kasama. Gusto niya ng boyfriend na nahahawakan niya. Nakikita na pupuntahan kung kailan niya gusto. Sinubukan kong imbitahan si Myla sa Zambales para magbakasyon at para na rin maipakilala ko siya sa pamilya ko. Pero hindi siya pumayag dahil may trabaho raw siya. Sa sobrang pag-aalala ko para sa relasyon namin Papadudot ay nagpaalam muna ako kay nanay para puntahan si Myla sa Maynila at ayusin ang relasyon namin. Buti naman pinayagan kang lumuwas. Nagpaalam ako kay nanay. Tutal, linggo naman tsaka walang pasok yung kapatid ko. Si Andy na muna yung magbabantay sa kanya. Heto pala, binilang kita ng bulaklak. Salamat. Di mo naman kailangan gawin to. Sabi ko naman sa'yo hindi kita pababayaan eh. Napapansin ko kasi na parang medyo busy ka nitong mga nakaraang linggo kaya naisip ko na bisitahin ka. O tapos, Anong tapos? babalik ka na ulit sa Zambales. Oo, balikan lang ako. Uuwi din ako agad. Gusto ko lang magpakita sa'yo para kumustahin ka. Hindi mo talaga ako magets, no? Paprangkahin na kita ha. Nabobore na ako sa relationship natin. Hindi na tayo tulad ng dati. Nung una, masaya kasi magkasama tayo. Pero ngayon, hindi na kita ramdam eh. Lagi naman ako nagtitext at tumatawag sa'yo ah. Hindi sapat ang text at tawag lang, Axel. May iba pa akong pangangailangan na hindi mo kayang i-provide dahil nasa malayo ka. Sinabihan naman kita, di ba, na hindi uubra sa akin ng LDR kaso makulit ka. Akala ko ba naiintindihan mo yung sitwasyon ko ngayon? Noon yun, 3 months ago dahil akala ko mabilis lang itong pagkakahiwalay natin. Pero tignan mo nga, ilang buwan na ang lumipas pero wala pa rin nagbabago. Magkalayo pa rin tayo. Hindi ganitong klaseng relasyon ang inaasahan ko. Konting tiis na lang. Lumulusog naman na ulit si nanay. Pangako, babawi talaga ako sa'yo. Babawiin ko lahat ng oras na nasayang. Nakakasawa na. Sawa na akong marinig ang salitang babawi. Ano bang definisyon mo ng babawi? Akala mo okay na tong flowers? Hindi no, kasi panakip lang to sa totoong issue. Hindi na nag-workout tong relasyon na to, Axel. Mas mabuti na lang siguro na maghiwalay na lang muna tayo. Ha? Hiwalay agad? Hindi ba pwedeng pag-usapan muna natin to? Alam mo naman kung anong gusto ko, di ba? Kung gagawin mo ang gusto ko, sige, walang hiwalayang magaganap. Pero kung paninindigan mo ang gusto mo, maghiwalay na lang tayo. Pinapapili mo ba ako sa pagitan niyo ng nanay ko? Huwag naman ganun, Myla. Nanay ko yun eh. Siyempre hindi ko siya pababayaan. Kung hindi mo ako kayang i-prioritize, maghahanap na lang ako ng lalaking kaya akong unahin. Mas mabuti na to para makapag-focus ka sa iisang babae lang. Ba't naman ganun? Ang unfair naman. Unfair? Ako yung unfair? Eh ako na nga yung nag-a-adjust para sa ating dalawa eh. Kasalanan ko ba kung nawawala na ako ng gana sa'yo? Kasalanan ko ba kung hindi na ako interesado sa'yo? Tingnan mo nga yung itsura mo, sobrang itim mo na. Ikaw pa ba yung Axel na mini-message ko noon? Ang layo mo na sa dati mong itsura, pati sarili mo pinapabayaan mo na. Iitim talaga ako kasi namamasada ako ng tricycle eh. Wala na akong oras mag-workout kasi nagtatrabaho ako at inaalagaan ko yung nanay ko. Siyempre mas uunahin kong bumili ng pagkain namin kaysa bumili ng mga pampaganda sa muka. Bakit? Hindi mo na ba kayang tanggapin na pangit na ngayon yung boyfriend mo? Ano ba talaga yung minahal mo sa akin? Ako yung itsura ko. Hindi ko na kailangang sagutin yan. Basta, nagbago ka na. Nagbago na rin ang pagtingin ko sa'yo. Hindi mo nga maalagaan ang sarili mo paano mo ako aalagaan? Konting konsiderasyon naman, Myla. Madali lang naman ibalik yung hinihiling mong itsura eh. Pero kung yan ang basehan mo ng pagmamahal, hindi totoong pag-ibig yan. Ano gusto mong gawin ko? Pilitin ko yung sarili ko na gustuhin kita kahit na ang pangit-pangit mo na? Isa hindi na kita gusto, ano magagawa ko? Eh di lumabas din yung totoo. Hindi ang pagiging LDR natin ang rason ng hiwalayang to. Kaya ka naikipaghiwalay sa akin kasi hindi na ako kamukha ng mga Koreanong iniidolo mo. Ganun ba? Hindi na ako maputi, hindi na ako katulad ng dati na maayos manamit.
Kaya ikinakahiya mo na ako dahil doon? Oo, kaya maghiwalay na tayo. Ayan yung bulaklak mo. Ibigay mo na lang sa nanay mo. Sobrang nasaktan ako noong malamang kong looks lang pala ang habol sa akin ni Myla, Papa Dudut. Akala ko noon ay proud na proud siya na ako ang naging boyfriend niya. Yun pala ay proud siya dahil mukha akong K-pop idol. Nung hindi na ako pasok sa physical standard na kanyang inaasahan ay hiniwalayan na niya ako. Habang binabalikan ko ngayon ang nakaraan na yon, ay ngayon ko lang na-realize na muli na naman akong naloko ng mas bata sa akin. Siguro nga ay tama si Jerome na hindi para sa akin ang pakikipagrelasyon sa mas bata kesa sa akin. Hindi ko napansin ang mga red flag ni Myla noon. Ni hindi nga niya makumusta ang nanay ko kung maayos na ba ang lagay niya. Ang concern lang niya ay kung kailan ako makakabalik sa Metro Manila. Papadudot, kahit masakit ma-broken heart ay hindi ko pinagsisihan ang naging pasya ko na manatili sa tabi ng nanay ko. After 4 months kasi ay binawian ng buhay si nanay matapos ma-stroke ulit. Sa 1 taon lang ay parehong nawala ang 2 babaeng minahal ko. Hindi lang ako isang beses sinaksak sa puso, kundi 2 beses. Doble ang sakit, doble ang pighati at doble ang pagdadalamhati. Para makapag-move on sa trahedyang dumating sa buhay ko, ay sinikap kong ituon ang lahat sa sarili ko. Bumalik ako sa gym at muling nagpaganda ng katawan. Ibinalik ko ang dati kong routine at nagsimula na rin akong maghanap noon ng trabaho para makabalik ako sa Maynila. Nang makakuha ko ng bagong trabaho ay muli kong iniwan ang Zambales para makipagsapalaran sa ibang lugar. Ano, tuloy na ba ang alis mo bukas? Oo kuya, sa Lunes na simula ng trabaho ko. Mabuti naman, nakahanap ka na kagad ng trabaho. Nagpatulong ako sa mga tropa ko na dati kong kasama sa trabaho. Sakto may kakilala yung tropa ko na naghahanap ng papalit sa nag-resign nilang empleyado. Kaya ako yung nirekomenda. Saan ka titira niyan? Sa dati pa rin. Wala namang nahanap na bagong roommate si Jerome kaya ako na lang ulit. Ayaw mo ba talagang dito na lang magtrabaho? Mahirap ang buhay sa Manila kuya pero mas maganda kasi minimum wage dun eh. Kesa dito na provincial rate lang. Tsaka nasanay na ako sa buhay dun. Nandun din yung mga kaibigan ko eh. O ito, baunin mo to para may pera kang panimula. Huh? Wag na kuya. Ang dami ko na ngang utang sa'yo eh. Hindi ko pa nga nababayaran yung pinahiram mo sa akin na idinagdag ko pambili ng ticket. Bayaran mo na lang kapag nakaluwag-luwag ka. Salamat kuya. Walang anuman. Sobrang saya kasi ni nanay nung umuwi ka. Alam ko masaya siya ngayon dahil nabuo ang pamilya natin kahit sa mga huling sandali niya. Alam mo naman na mahal ko si nanay. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko na umuwi ka kahit na si nanay ang dahilan kung bakit ka umalis ng Zambales. Matagal na yun. Nagkapatawaran na rin kami ni nanay tungkol sa nangyari noon. Isa pa, kasalanan ko naman eh. Sa ating magkakapatid, maliban kay Andy, ako lang yung walang trabaho. Ako yung batugan, palamunin, walang ginagawa kundi lumabas kasama ang barkada. Puro sakit ng ulo lang ang dala ko kay nanay noon kaya naiintindihan ko siya kung bakit niya nagawa yun. Kahit na, bata ka pa noon. Hindi ka dapat niya pinalayas. Nagkasagutan rin kami ni nanay noon dahil sa ginawa niya sa'yo. Gusto sana kitang puntahan sa Maynila noon para pauwiin pero pinigilan niya ako. Tama naman yung ginawa niya kuya. Kung hindi dahil doon, hindi ako magbabago. Marami ako natutunan simula nung mapalayas ako. Natuto akong dumiskarte, natuto akong magbanat ng buto. Natuto akong tumayo sa sarili kong mga paa. Hindi ako magmamature kung hindi dahil sa mga ginawa ni nanay. Basta, gusto kong malaman mo na proud ako sa'yo kahit na medyo may pagkatanga ka pagdating sa love life. Kuya naman eh, kahit kailan basag trip ka talaga. Okay na sana yung unang sinabi mo eh, sumigunda ka pa. O basta mag-iingat ka dun ha. Sa pagkakataong to, sarili mo naman ang pagbigyan mo. Huwag mo kaming alalahanin dito sa Zambales. Ako nang bahala sa pamilya natin. Ang mahalaga, maibigay mo sa sarili mo ang mga bagay na gusto mo. Dahil alam kong hindi naging maganda ang kabataan natin. Thank you talaga kuya. Basta,
Huwag nang papautos sa mas bata sa'yo ha. Okay na yung mga ex mo bilang aral. Huwag ka na sanang makalimot sa mga dating kabobohan. Oo na, hindi na ako magpapakatanga sa pag-ibig. Mag-iingat na ako next time sa pagpili ng susunod kong girlfriend. Yan, mabuti naman. Saka sa susunod, pakilala mo naman sa amin. Nako, mukhang matatagalan bago ako may maipakilala sa inyo. Hindi ko na muna uunahin yan. Mag-iipon na lang muna ako. Tsaka gusto kong ibalik yung dati kong katawan. Self-love muna tayo ngayon. Oo nga, dati ang puti-puti mo pero ngayon mas maitim ka na sa akin. Baka mamaya wala nang pumatol sa inyan. Mas pipiliin ko na lang yung babaeng mamahalin ako ano man ang itsura ko. Payat, mataba, maitim, maputi. Nagbabago naman ang katawan at itsura eh. Kaya kung panlabas lang na anyo ang hanap nila, wag na lang ako, iba na lang. Ayan, may pagbabago na rin sa wakas. Gamitin mo utak mo minsan para hindi nababasag ang puso mo. Huwag ka nang papadala sa mga magagandang chicks. Piliin mo yung pipiliin ka sa hirap man o ginawa. Alam ko na yan kuya, natuto na ako. Ay sana nga. O sige na kuya, mag-ayos pa ako ng gamit eh. Maaga pa biyahe ko bukas. O sige. Ako naman matutulog na. Papadudot pagkabalik ko ng Metro Manila ay agad ako nagsimula sa trabaho. Mabigat man ang dibdib dahil sa pagkawala ng nanay ko, ay pilit ko pa rin ipinagpatuloy ang buhay. Bumalik ako sa dati kong tinutuluyan kasama ang roommate ko at tinuloy ko ang dating buhay na iniwan ko sa Maynila. Tuwang-tuwa si Jerome nang magkasama ulit kami sa boarding house namin. Masyado raw kasing malaki ang binabayaran niyang renta simula nang umalis ako kaya natutuwa siyang meron na ulit siyang kahati. Malaki din ang naitulong ng ipinahiram sa aking pera ni Kuya Anton dahil dito ay nairaos ko ang unang 3 buwan ko after kong bumalik. Unti-unti ay naging normal din ang buhay ko, Papa Dudut. Sa tulong ng mga kaibigan at ng bago kong trabaho ay natanggap ko rin ang mga hindi magagandang pangyayari na naganap sa buhay ko. Tuwing day off ko ay binibigyan ko ang sarili ko ng pagkakataon para mag-enjoy. Sinunod ko ang sinabi sa akin ni Kuya Anton na pagbigyan naman ang sarili ko. Bumalik ako sa gym, Papa Dudut, ginamit ko ulit ang mga dati kong damit na pangporma. Hindi nga nagtagal ay naibalik ko sa dati ang itsura ko. Sa katunayan ay mas nahigitan ko pa ito, Papa Dudut. At noong presentable na ulit akong tingnan ay may ilang kababaihang muling kumatok sa puso ko para makipagkilala sa akin. Papa Dudut, hindi nagtagal ay tuluyan ko na ring natanggap na hindi na ako mahal ni Myla. Mahirap ang pinagdaanan kong pag-move on dahil labis akong nasaktan sa ginawa niya sa akin. Pero sa huli wala naman tayong ibang pagpipilian kundi ang tanggapin ang katotohanan. Bagamat maraming nagpapakilala noon sa akin ay mas pinili ko munang isara ang puso ko. Wala pa akong plano noon na kumilala ng bago dahil hindi pa ako handa emotionally and financially. Sakto lamang ang natatanggap kong sweldo sa mga gastusin at para sa luho ko. Sinunod ko na lamang ang sinabi sa akin ni Kuya Anton na mag-ipon kaya naman nagtatabi ako ng pera para sa future ko. Netong taon lang ay nagkaroon ako ng interes na pumasok sa BPO industry. Sinubukan ko pong mag-apply dito at nakapasa naman ako sa mga interview. Agad akong isinabak sa training sa loob ng 3 buwan at kalaunan ay nakapasok ako bilang isang call center agent, Papa Dudut. Sa tulong po ng trabahong ito ay mas lalong gumanda ng bahagya ang buhay ko. Mas mabilis akong nakaipon at mas lumaki na rin ang naibibigay kong buwan ng pera ni tatay sa Zambales. Nakalipat na rin ako sa mas maayos na tirahan. Nakahanap ako ng mas malawak na apartment kung saan ay pwede akong mag-work from home. Simula noon ay nabibili ko na ang mga bagay na dati ay pinag-iisipan ko lamang kung kakasya ba ito sa budget ko o hindi. Sa pagganda ng estado ko sa buhay, Papa Dudut, ay nag-decide ako na sumubok ulit na makipagrelasyon. Pinagbigyan ko ang sarili ko na kumilala ulit ng taong mamahalin.
Hanggang sa isang babae ang pinakilala sa akin ng dati kong roommate na si Jerome. Tol, pasensya ka na. Kagigising ko lang kanina nung tumawag ka. Tagal mo namang mag-ayos. Kanina pa ako naghihintay dito eh. Nahirapan kasi ako mamili ng isusuot eh. O ano, okay na ba to? Polo tsaka kaki? Oo, ayos na yan. Hindi naman judgmental si Erica eh. Hindi nga, pero syempre kailangan maganda maging first impression niya sa akin. First time lang naming magmi-meet eh. Ngayon mo lang siya inayang mag-date? Teka, gaano na ba kayo katagal nag-uusap? Parang 2 weeks na no? Nung binigay ko sa iyo yung IG niya? Oo, mga ganun. Mahigit 2 weeks na. Tapos ngayon mo lang siya inayang makipag-date? Ang hina mo naman. Natuto na kasi ako. Hindi na ako padalos-dalos ngayon katulad ng dati. Gusto ko munang kilalanin yung tao tsaka malaman yung totoong motibo niya bago ako magtiwala ulit. Maniwala ka sa akin. Sure ball na tong si Erica. Hindi naman kita ipapakilala sa kung sino-sino lang. Siyempre, sanggang dikit mo ako eh. Hindi ko alam pero parang masyado siyang mataas para sa akin. Di ko magets. Paano masyadong mataas para sa'yo? Ang ibig kong sabihin sa mataas, parang hindi kami magkapantay, di kami level ganun. Tingnan mo nga yung Instagram niya, mukha siyang yayamanin. Parang masyado siyang high maintenance para sa akin. Social ang datingan niya tapos ako, tingnan mo, ganito lang ako. Anong ganyan ka lang? Hindi mo ba alam na patay sa'yo si Erica? Pre, mga chinito ang kainaan nun. Ayan na naman tayo eh. Lagi lang naman silang nagkakagusto dahil sa mata ko. Paano kung hindi ako chinito? Hindi na ako nagustuhan ni Erica. Kaya nga may tinatawag na talking stage eh. Pero kilalanin niyo ang bawat isa. Kung hindi mag-work, edi next. Ikaw naman, parang first time mo lang makipag-date ah. Ayoko na lang kasing masaktan ulit. Nakakapagod na eh. Naiintindihan naman kita. Takot ka na ma-broken heart ulit. Pero kung hindi ka gagalaw, hindi ka na makakapag-asawa niyan. Oo, alam ko. Kaya nga ako nandito ngayon, di ba? Ready na ako makipag-date ulit. Alam mo, matagal na tayong roommates. Kaya kilalang kilala na kita. Alam na alam ko yung mga bagay na gusto mo. Yung mga ayaw mo, pangarap mo, pati nga oras ng pagtulog mo, alam ko eh. Ganon din si Erica. Kababata ko yun. Classmate ko siya mula high school hanggang college. Kaya alam ko yung mga tipo niya. Alam ko kung anong hinahanap niya sa lalaki. Pre, maniwala ka sa akin. Compatible kayong dalawa. Pasok na pasok kayo sa standards ng isa't isa. Kaya wag mo nang pakawalan tong opportunity na to. Minsan na nga lang ako maging wingman mo eh. Ngayon ka pa natakot? Oo na, sige na. Tiwala na ako sa'yo. Pero syempre, hindi ko lang din naman maiwasang kabahan. Paano kung hindi ako pasok sa standards niya? Down to earth naman si Erica eh. Oo, anak mayaman siya. Pero tulad mo, independent rin siya. Hindi siya materialistic katulad ng ex mo. Mature mag-isip yun. At higit sa lahat, mas matanda kaysa sayo. Kaya aalagaan niya ang puso mo. Tingin mo, tol, papasa ako sa kanya? Para naman ako nagsisales talk dito eh. Paulit-ulit na ako. Nakapag-usap na nga kami ni Erica. Gusto ka niya. Hindi lang yung pagiging chinito mo, kundi gusto rin niya yung personality mo. Ilang weeks pa lang kayo nagchat-chat pero na-inlove na raw siya sa paraan kung paano mo itaguyod ang sarili mo. Gusto rin niya yung pananaw mo sa buhay. O sige na, sige na. Naniniwala na ako sa'yo. Pero hindi pa rin nawawala yung kaba ko eh. Liga na nga, alis na tayo. Baka matraffic pa tayo sa daan. Hindi ako sasama. Ano ako, tatay mo na iatid ka sa first date mo? Gagawin mo pa akong chaperone eh. Nagpunta lang ako rito kasi hindi ka nagre-reply sa text ko. Alam ko na tulog ka na naman kaya pinuntahan kita rito para gisingin. Ah, ganun ba? O sige, mauna na ako. Good luck na lang sa akin. Basta, best foot forward ha. Number 1 rule sa date. Bawal banggitin ang mga ex. Alam ko na yan. O sige, larga na. Balitaan mo ako ha. Sige, ingat ka. Balitaan kita mamaya. Papadudot, naging successful naman ang first date namin ni Erica. Wala naman pala akong dapat na ikabahala dahil totoo ang lahat ng mga sinabi ni Jerome. Walang naging awkward moment sa unang meet up naming dalawa. Para nga kaming magkaibigan na matagal nang hindi nagkita kung magkwentuhan. Kung gaano kami kadaldal sa chat ay ganoon din kami sa personal.
Marami kami napag-usapan mula sa pamilya, sa mga pangarap namin sa buhay, insecurities, pati na rin ang past relationships. Nautos ni Jerome ay huwag naming pag-usapan. Yayamanin kung titignan si Erica para siyang mahirap abutin. Pero tama ang description sa kanya ni Jerome na sobrang down to earth niya. Gumagaan ang pakiramdam ko tuwing kasama ko siya. Wala siyang kaarte-arte sa katawan. Napaka-humble niya at napakabait sa mga tao. Noong magkasama kami ay hindi ko ramdam ang pagkakalayo namin ng estado sa buhay. Nang mga oras na yon ay pantay kami at walang mas lamang, walang mas mababa. Napag-usapan rin namin ni Erica ang tungkol sa relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Inamin niya na may gusto siya sa akin pero hindi naman siya nagmamadali. Katulad ko ay ayaw rin niyang pumasok sa relasyon ng padalos-dalos. Gusto raw muna niya akong kilalanin at yun din naman ang gusto kong gawin sa kanya. Papa Dudut, halos 5 buwan din kaming nag-date hanggang sa pareho kaming nag-decide na gawin ng legal ang relasyon naming dalawa. Pero kung kailan naging kami na ni Erica ay saka naman nagparamdam ang isang babae mula sa past ko. Myla, Hi, long time no see. anong ginagawa mo rito? Wala, gusto lang kitang kumustahin. Paano mo nalaman kung saan ako nagtatrabaho? Nakita ko sa Facebook mo. Kahit naman hindi tayo friends sa Facebook, nakapublic naman yung mga posts mo kaya nalaman ko kung saan ka ngayon. Ganun ba? Buti na-tsempohan mo ako. Sinecheck mo pa rin yung Facebook ko hanggang ngayon? Paminsan-minsan. Nakabalik ka na pala. Kailan pa? Matagal na. Hindi mo man lang ako binalitaan. Paano mo malalaman nakablock ako sa'yo? Binlock mo ako sa lahat ng social media mo nung nakipaghiwalay ka sa akin. Na-unblock na kita. Kaya ako nga nalaman na nakabalik ka na pala ng Metro Manila. Ano bang sadya mo? Bakit mo ako pinuntahan dito? Nag-message ako sa'yo kaso hindi mo pa nasisin yung chat ko. Kaya pinuntahan na lang kita. Baka siguro nasa spam message kaya hindi ko nabasa. Ano ba yung gusto mong sabihin? Gusto ko lang mag-sorry sa nagawa ko. Hindi tama yung ginamit kong rason noon para makipaghiwalay sa'yo. Wala na yun. Nakapag-move on na ako. Ako, hindi pa. Ano ang ibig mong sabihin? Axel, mahal pa rin kita. Gusto pa rin kita. Pwede bang bumalik na lang tayo sa dati? Sobrang miss na kita eh. Sakto, nandito ka na. Wala na tayong problema. Ganun lang ba talaga kadali sa'yo ang lahat? Aalis ka tapos papasok ka na lang sa buhay ko ulit kung kailan mo gusto? Sorry Myla, pero hindi na pwedeng maging tayo. Hindi mo na ba ako mahal? Hindi yun ang issue dito eh. Ang dapat na tanungin mo, yung sarili mo. Mahal mo ba talaga ako? O mahal mo lang yung nakikita mo sa akin? Mahal kita. Mahal ko ang buong pagkatao mo. Talaga ba? Mahal mo buong pagkatao ko? Bakit parang iba naman yung naramdaman ko? Bakit parang hindi naman ganyan yung ipinakita mo nung kailangan ko ng karamay? Imbis na damayan mo ako nun, anong ginawa mo? Pinapili mo ako kung si nanay ba o ikaw ang mas pipiliin kong makasama. Si nanay ang pinili ko at hanggang ngayon siya pa rin ang pipiliin ko. Hindi ka nga nag-alala sa nanay ko eh. Alam mo ba kung bakit nandito na ako ulit ngayon? Kasi wala na si nanay. Patay na siya. Kaya sobrang proud ako sa sarili ko eh. Na pinili ko yung tamang tao. Sorry, hindi ko alam. Nakikiramay ako. Pero nagawa ko lang naman yun kasi mahal kita. Sobrang miss na kita noon. Wala nang magagawa yung sorry mo. Hindi na magbabago ang pasya ko. Tapos na tayo, Myla. Ganun na lang ba? Basta mo na lang itatapon ang mga pinagsamahan nating dalawa? Paano na yung mga promises natin sa isa't isa? Hindi ako nagtapon nun, Myla. Ikaw. Huwag mong ipasa sa akin ang mga ginawa mo noon dahil magkaiba tayo ng rason. Hindi mo na ba talaga ako pagbibigyan? Pasensya ka na. Pero hindi na. Pero bakit? Bakit? Dahil ayoko sa babaeng hihiwalayan ako dahil lang nagbago na ang itsura ko. Ayoko sa babaeng papipiliin ako sa pagitan niya at ng pamilya ko. Gusto ko ng girlfriend na mamahalin ako kahit pangit na ako, kahit kulubot na ako. Gusto ko ng girlfriend na sasamahan ako sa mga araw na malungkot ako. Yung kaya akong damayan kapag kailangan ko ng taong masasandalan. Hindi mo nagawa yun, Myla.
Ang ginawa mo, iniwan mo ko. Kaya nga humihingi ako ng tawad, di ba? Eto na nga oh, binababaan ko na yung pride ko para humingi ng second chance. Ang hirap mo naman kausap. Hayaan na natin sa nakaraan yung mga nangyari. Magsimula na lang tayo ulit. Hindi na kita mahal. May mahal na akong iba. At hindi ikaw yun. Tama ka. Hayaan na lang natin sa nakaraan lahat na nangyari. Kasama ka na ron. Kapal naman ang mukha mo. Basta ka, kala mo napaka-pogi mo ah. Hoy, para sabihin ko sa'yo, mukha kang tanga. Hindi ka gwapo kaya wag kang mag-ilusyon dyan. Tsura nito. Oh, tapos ka na? Sige na. Umalis ka na. May trabaho pa ako. Papadudot, hindi na nagparamdam si Myla pagkatapos ng pag-uusap naming yon. Totoo ang sinabi ko sa kanya na gumaan ang loob ko matapos kong sabihin sa kanya lahat ng hinanakit ko. Pagdating naman kay Erica ay napasagot ko rin siya pagkatapos ng ilang buwan. At hanggang ngayon ay going stronger pa rin kaming dalawa. Papadudot, alam kong tuwing nagkakaroon ako ng girlfriend ay lagi kong sinasabi na she's the one. Pero sa pagkakataong ito ay sasabihin ko sa inyo at sa buong mundo na si Erica na talaga ang the one. Sa darating na birthday ko ay plano kong mag-celebrate sa Zambales kasama ang pamilya ko at doon ay isasama ko si Erica para opisyal na ipakilala siya sa amin. Naipakilala na ako ni Erica sa pamilya niya at mainit ang naging pagtanggap nila sa akin. Kaya oras na para ipakilala ko rin siya sa side ko. Nakakalungkot lang na hindi ko na siya maipakilala sa nanay ko. Plano ko na rin sanang mag-propose sa kanya sa Zambales pero ayaw ko siyang ma-overwhelm. Kaya hinay-hinay na lang muna ako sa mga plano naming dalawa sa relasyon namin, total ay hindi naman kami parehong nagmamadali. Sa ngayon ay naghahanda na ako sa paglipat ni Erica sa apartment ko at masaya ako na pareho na naming pinagpaplanuhan ang future naming dalawa. Bago ko tapusin ang sulat ko, Papadudot, ay gusto ko lamang pasalamatan ang kaibigan at ka-roommate kong si Jerome dahil kung hindi sa kanya ay hindi ko makikilala ang pinakamamahal ko. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papadudot. Hanggang sa muli, maraming salamat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Axel. Hindi basihan ang itsura, tagal ng pagsasama o layo ninyo sa isa't isa. Dahil kapag nagmahal ka ng isang tao, malayo man siya, nagbago man ang itsura niya, ay tatanggapin mo ang lahat ng ito dahil gusto mo siyang makasama. Kaya dapat mga kabarangay ay huwag tayong padalos-dalos sa ating relasyon. Kilalanin nating mabuti ang mga taong pinapapasok natin sa ating puso para malaman kung ano ang tunay nilang motibo. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papadudot sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag nagtanim tayo ng kasipagan at pagtsatsaga, mas matamis ang aanihin nating tagumpay sa buhay. Bagaman hindi mawawala ang mga pagsubok, importante na meron tayong determinasyong gawin ang lahat at determinadong puso. Ikaw kabarangay, anong handa mong gawin matupad mo lamang ang mga pangarap mo? Dear Papadudot,
Hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng pribilehiyo upang maging madali ang pag-abot ng kanilang mga pangarap sa buhay. Mayroong iilan kabilang nakoroon na kailangang doblehin ang sipag at tiyaga, dugo at pawis upang umani ng pagtatagumpay. Kaya nga hindi sapat na marunong lang tayong sumuntok para matalo natin ang mga hadlang sa katuparan ng ating mga pangarap. Bagkus, dapat ay marunong din tayong pumadyak. Bago ko po ipagpatuloy ang pagkukwento ay gusto ko munang samantalahin ang pagkakataon na magpasalamat sa programa ninyong Barangay Love Stories. Marami-rami na rin akong napakinggang storya ninyo online na nakaka-inspire. Lalong-lalo na nga kapag ang tema ay tungkol sa pamilya at pangarap. Nakaka-relate ako doon kaya naman nag-decide akong magbahagi na rin ng sarili kong kwento, Papa Dudut. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Lawrence. 28 years old at 3 taon nang nagtatrabaho dito sa The Netherlands bilang software engineer. Hindi madali ang pinagdadaanan ko noon bago ako nakatungtong dito. Kaya nga masasabi ko na biggest success and achievement ko talaga ang makapag-ibang bansa at matulungan ang pamilya ko sa Pilipinas. Mahirap lang din kasi kami noong araw. Madalas salat kami sa pagkain kaya naranasan naming magutom. Panganay ako sa 5 magkakapatid at 17 years old pa lamang noon si Nanay Esper nang pinagbuntis niya ako at 18 years old naman siya noong pinanganak ako. Tapos ay naging sunod-sunod ang pagbubuntis at panganganak niya hanggang umabot na kami sa 5. Kaya kahit bata pa ako ay natuto na akong alagaan ng mga kapatid ko at tumayong ama sa kanila, lalo pat walang kakayahan ng aming tatay. Magsisimula ang aking paglalahad noong 18 anyos ako, Papa Dudut. Tubong Antipolo, Rizal ang aming pamilya. Yan ang dapat sa'yo, babae ka! Bakit ka ba nananampal, Lando? Tatanong ko pa talaga, ha? Isa ang kulit-kulit mo! Nakakatulig na yung bunganga mo! Tinatanong lang naman kita kung nasaan ang sahod mo, nananakit ka na kagad dyan. Di ba sinabi ko na ang wala? Paano wala sahod mo kahapon? Sa walang natira, magagawa mo! Paano walang natira? Saan napunta yung sinahod mo? Kainis naman to! Daming tanong! Malamang magtanong ako. Kita mo yung lagayan natin ng bigas? Wala nang laman, nakatiwangwang na. Ikaw pa naman yung klase ng tao na magagalitan kapag wala tayong nasasaing. Sinong hindi magagalit nakakapagod magtrabaho? Tapos pag uwi ko sa festive bahay na to, walang pagkain na nakahain! Mga sabi ka ng peste, kala mo mayaman tayo? Yung kakapirasong sahod mo, winawaldas mo lang sa kung saan-saan, kaya wala kang maibigay sa pamilya natin. Sigurado ang winaldas ko sa kung saan-saan? Oo, kasi hindi mo nga masabi kung saan napunta Yan ang hirap sa'yo, tamang hinala ka. Hindi ba pwedeng binayad ko lang sa utang ko sa kumpare ko? Kasi naniningil na yung kumag? Binayad daw? Sana nagtira ka pa rin para sa atin? Day off ko naman! Pwede ba patahimikin mo akong babae ka? Bakit ka naninigaw? Nay, tay, nagsisigawan na naman kayo. Nagising ako sa away niyong dalawa Oh, gising na pala tong magaling mong anak. Aba Lawrence, tanghali na Tirik ding araw sa labas, pero ikaw may panis na laway pa. Tigilan mo nga si Lawrence, wag mo siya pagbalingan ng galit mo. At sino gusto mong pagbalingan ko? Ikaw! Sige! Teka, tay, huwag niyo po sasaktan si nanay. Yan kasing nanay mo, masyadong mapapel. Paano ako naging mapapel kung inaawat lang kitang saktan ng anak mo? Nay, huwag na po kayong sumagot para di na magalit si tatay. Oh, makinig ka sa anak mo, Esper! Kanina pa nagagalit yung tatay mo. Akala mo kung sino? Siya na nga tong walang perang maibigay sa akin para sana dito sa bahay. Siya pa tong galit at nananakit. Hindi pa ba sapat yung ingay ng bunganga mo para magalit ako? Hirap sa'yo. Parang hindi mo naririnig sarili boses mo. Kaya hindi ka naiingayan. May karapatan naman po pala si nanay na magbunga nga Wala pala kayong naiabot na sweldo sa kanya kaya siya ganyan. Ano sinabi mo? Narinig niyo naman po yung sinabi ko Tay,
Wala na po tayong maisaing. Ubus na yung bigas kahapon pa ng tanghali. Sinubukan namin umutang sa tindahan pero nagalit sa amin yung tindera. Nakiusap lang si nanay kaya pinautang siya. Nangako si nanay na magbabayad siya ngayong araw pagkasahod nyo. Kaya siya nagbubunga nga kasi wala kayo naibigay na sahod, di wala siyang may pambabayad sa tindahan, lalo magagalit sa amin yung tindera. At bakit ka ganyan magsalita sa akin? Baka nakakalimutan mo tatay mo ako? Hindi ko po nakakalimutan yun. Pero baka kayo po yung nakakalimot na magpakatatay sa pamilyang to. Ah, ganon. Gusto mo rin yata masampal katulad ng nanay mo? Wag na wag mo sasaktan ang anak ko, Lando! At bakit hindi? Bastos siyang anak mo! Tama naman si Lawrence eh! Hindi ka marunong magpakatatay sa pamilya natin kaya wala kang karapatang mainsulto! Hindi ka pa talaga nadala sa sampal ko? Gusto mo pa yata dagdagan ko eh! Umalis ka na lang kung mananakit ka! Aalis talaga ako. Umuwi lang naman ako para kumain sana. Pero mukhang wala rin ako mapapala sa pamamahay na to. Kakain ka pa eh, wala na nga kami makain dito! Eh di sama-sama tayo mamatay sa gutom! Peste buhay naman to oh! Ikaw ang peste sa buhay namin! Ako ba talaga? Ako pa, Esper? Oo, ikaw! Sino pa ba sa tingin mo? Ako? Yung anak mo? Malamang ikaw! Ay! Pinagtutulungan niyo talaga ako, no? Ewan ko sa inyo! Papa Dudut, hindi na bago sa akin ang eksena kung saan ay nag-aaway ang mga magulang ko ng dahil sa pera. Bata pa lamang ako ay gano'n na sila, Papa Dudut. Akala ko ay masasanay na ako pero naririndi pa rin ako sa tuwing nagbabangayan sila. Minsan kampi ako kay tatay kasi nakakabinging manermon si nanay. Pero madalas ay kumakampi ako sa nanay ko dahil totoo naman ang lahat ng mga sinasabi niya tungkol sa tatay namin. Mabisyo kasi ito at magastos. Kaya laging kulang o minsan ay wala pa itong naibibigay na pera para pang gastos namin sa bahay. Nagtatrabaho sa atelier bilang mekaniko ang tatay ko, Papa Dudut. Si nanay naman ay taong bahay. Gustuhin man niyang tumulong kay tatay sa pagtatrabaho ay hindi na siya magkanda o gaga sa pag-aasikaso sa aming magkakapatid. Noong lumaki na kami ay tumanggap ng labahin si nanay para naman may pinagkakakitaan siya. Pero hindi yun regular at kung meron lamang nagpapalaba. Sinamahan na rin niya ng pamamalantya or pagkaplantya para may dagdag kita. May mga pagkakataon na kapag nagagalit si nanay sa amin ay lagi niyang bukang bibig na sana'y hindi na lamang niya kami pinanganak. Aaminin ko sa inyo, Papa Dudut, na nagtatampo ako nung bata ako kapag napapakinggan ko yon sa kanya. Pero habang tumatanda ako, na-realize ko na biktima lang din ng sitwasyon ng nanay namin. 9 na taon ang tanda sa kanya ni tatay at bata pa rin siya noong nagbuntis at nanganak. At pinilit magpakananay sa amin. Simula noon ay sinisi ko na si tatay kung bakit dinamay niya kami sa pagiging miserable ng buhay niya. Ayaw kasi ng mga magulang ni nanay at ayaw nila kay tatay dahil wala raw itong direksyon sa buhay at kontento na lamang sa pagiging mekaniko. Habang hindi naman masama yung trabaho niya, iba pa rin kapag may pangarap ka para sa pamilya mo. Kaya nga noong nabuntis si nanay, tinakwil siya ng mga magulang niya kaya sumama na lamang siya kay tatay at nagpakalayo-layo. Minsan bago ako matulog sa gabi ay hiniling ko na kung pwedeng maulit ang nakaraan. Sana hindi na lang nagkakilala sina nanay at tatay kahit na ibig sabihin noon ay hindi na kami pinanganak. Mahal na mahal ko si nanay dahil kapag hindi naman siya galit sa amin at sa sitwasyon ng buhay namin, ay pinaparamdam naman niya na mahalaga kami sa kanya. Lagi niyang sinasabi sa amin, Papa Dudut, na kami raw ang kayamanan niya sa buhay. Kaya nga masakit sa akin kapag nakikita ko siyang umiiyak. Kahit patagon ang dahil kay tatay, Papa Dudut.
Oh, Nay! Ba't po kayo umiiyak? Ha? Hindi ako umiiyak. Sa akin pa talaga kayo magsisinungaling. Kitang-kita yung pamumulan ng mga mata nyo. Halatang halata na galing kayo sa iyak. Nakalimutan kong binata ka na pala. Hindi na kita maloloko katulad nung bata ka pa lang. Kaya nga sabihin niyo na po sa akin yung rason kung bakit kayo umiiyak. Baka sakaling makatulong ako. Yung magaling mo kasing ama. Nalaman ko sa mga tsismosa nating kapitbahay na may nilalanding ibang babae. Bagong tindera daw ng barbecue dun sa tapat na lagi niyang binibilhan. Pumupunta pa raw dun sa talyer para ihatid ng personal sa tatay mo yung binili niyang inihaw. Totoo po ba yan, Nay? Hindi ko alam pero kilala ko yung tatay mo eh. May pagkababaero. Hindi naman to yung unang beses na nakarinig ako ng chismis tungkol sa panlalandi niya ng iba. Lah, ibig sabihin marami na? Oo anak. Ba't ngayon nyo lang po sinabi sa akin to? Bata ka pa nun eh. Maliliit pa rin ang mga kapatid mo. Hindi nyo naman maiintindihan ng sitwasyon. Pero matanda na ako, Nay. Kaya ko na mag-isip ngayon. Hindi po tama yung ginagawa sa inyo ni tatay. Buong akala ko pera lang yung laging pinagtatalunan nyo. May iba pa pala. Paano nyo po pala nalaman yung tungkol sa pambababae niya? Gusto kong protektahan yung pamilya natin. Kala ko kasi kapag naging mapagtiis ako, magbabago yung tatay mo. Pero hindi kasi matagal na siyang pariwara sa buhay eh. Kasalanan ko rin naman. Hindi ako nakinig nun sa mga magulang ko. Mahal ko kasi yung tatay niyo eh. Kaya pinili ko siya kaysa sa sarili kong pamilya. Sorry po, Nay ah. Kasi kailangan nyo pong maranasan yung ganitong sitwasyon. Bakit ka ba nagsosorry? Hindi naman ako nagsisisi kasi nagkaroon ako ng mga anak na katulad ninyo. Lalong-lalo ka na. Mabait ka, masunurin. Tsaka maaasahan ko nang magbantay sa mga kapatid mo. Bukod doon, matalino ka rin. Mana sa'yo yung mga kapatid mo. Kung may pinagsisisihan man ako, yun yung natiis kong makisama dyan sa tatay ninyo. Kahit na wala na siyang ginawa kundi saktan yung loob ko. Namimisikal din po siya. Oo nga. Pati nga kayo dinadamay niya eh. Hindi man lang siya naawa sa inyo. Lalo na sa'yo anak. Yun nga rin po yung iniisip ko kasi hindi naman ganun yung mga tatay ng mga kaklase ko. Naiinggit tuloy ako sa kanila kasi ang babait ng mga tatay nila. Alam ko naman na walang perpektong tao at walang perpektong pamilya. Pero lahat ng pinagdadaanan nila, nalalagpasan kasi nadadaan nila sa maayos na usapan. Hindi katulad ni tatay. Walang alam kundi magalit at manigaw. Mahilig din siya manisi. Akala mo wala siyang kasalanan sa nangyayaring kamalasan at kahirapan sa buhay natin. Ganun po ba talaga ugali niya? Nung nagkakilala kami ni Lando, pansin ko na medyo mainitin ang ulo niya. Mainipin din siya. Pero akala ko mawawala rin yun at pagbabago siya pagtagal. Kaso parang lumala eh. Ay, pasensya na kayo ng mga kapatid mo anak ha. Kasi nagkaroon kayo ng tatay na hindi marunong magpakatatay sa pamilya natin. Kung pwede ko lang sana piliin kung sino magiging tatay ninyo. Hindi ko nagugustuhin makisama sa tatay ninyo eh. Maghahanap talaga ako nung responsable, mabait at marunong magdala ng pamilya. Sa tingin ko na hindi naman na po namin kailangan ng bagong tatay. Kasi kontento na kami ng mga kapatid ko sa inyo, Nay. Pero mahirap lang tayo eh. Tsaka wala rin masyadong alam ang nanay ninyo. Lagi nga ako naloloko pag sinusuklian sa palengke kasi madali ako mataranta kapag maraming tao. Nakakahiya. Tumanda na lang akong ganito. Pero para po sa amin, kayo ang pinaka the best na nanay. Di nyo naman po kailangan maging perpekto para matawag na the best eh. Nay, pangako ko po sa inyo mag-aaral po ako ng mabuti. Para pagdating ng panahon magkaroon ako ng magandang trabaho. Tsaka pag nagkaroon na ako ng magandang trabaho, tutulungan ko kayo na iahon yung pamilya natin sa kahirapan. Gagawin ko po yun, Nay, kahit wala si tatay. Hindi po namin kailangan si tatay para magkaroon ng inspirasyon. Kayo lang po, Nay. Sapat na sa amin yun. Papadudot kung gaano ko kamahal ang nanay ko. Kabaligtaran naman noon ang nararamdaman ko sa tatay ko.
Galit ako sa kanya dahil hindi na nga siya mabuting ehemplo sa aming magkakapatid. Lagi pa niyang sinasaktan si nanay. At mas nadagdagan lang ang galit ko sa kanya nang malaman ko nga ang tungkol sa pambababae niya. Ang kapal ng mukhang humanap ng iba samantalang pamilyadong tao na. Grabe ang inis ko noon sa kanya na para bang gusto ko siyang suntukin sa pagmumukha niya kapag umuwi siya sa bahay. Pero ang totoo ay takot talaga ako sa tatay ko. Kahit na gustong gusto ko siyang sagot-sagutin. Iniiwasan ko dahil ayoko na ulit maulit yung mga pambubugbog niya sa akin na damay pati mga nakababata kong kapatid. Patpatin kasi ako at mahina kumpara sa tatay kong malakas. Wala talaga akong binatbat sa kanya. Sa katunayan, noong huling beses na ginulpi niya ako ay kamuntikan na akong maospital. Nasagot ko kasi siya ng pamalang dahil inaaway na naman niya si nanay. Buti na lamang at naawat siya ng nanay ko dahil kung hindi baka tuluyan na akong nabaldado noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil po sa pambababae ni tatay, dumalang na lamang ang pag-uwi niya sa bahay namin. Kahit na masakit kay nanay, tinanggap na lamang niya ang kalokohan ng tatay namin. Natutuhan niyang tumahan sa pag-iyak at bumangon mula sa pagkakalugmok dahil meron siyang mga anak na kailangang buhayin. At ako naman, Papa Dudut, bilang panganay, ang kasakasama ni nanay sa paghahanap ng trabaho na pwede niyang pagkakitaan para may pambili kami ng pagkain. Nandun yung namasukan siya bilang tagahugas ng pinggan sa kantin, tendera ng balot, tauhan sa laundry shop at kung ano-ano pa. Pero may ugali si nanay na ayaw nangangamuhan kaya hindi rin siya nagtatagal sa mga pinagtatrabahuhan niya. Mabilis na nagdaan ang 1 taon na ganon ang aming sistema. Ako naman ay nagtatrabaho na rin noon habang nag-aaral. Nasa college na ako noon at kumukuha ng kursong BS in Information Technology. Buti na lamang at scholar ako dahil magastos ang kurso ko. Pero pangarap ko talagang makapagtapos at mabigyan ng karangalan ng pamilya namin. Kaya nga kasabay noon ang pag-working student ko. Bale, sumasideline ako bilang tagaluto ng sisig at dinakdakan sa isang fast food stall tuwing gabi. Kakilala ni nanay yung may-ari at gusto raw makatulong sa pamilya namin. Kaya pinayagan akong rumakit sa tindahan nila. Thankful ako dahil kahit papaano ay katulong na ako ng nanay ko sa pagtatrabaho. Isang araw, pauwi na ako noong galing sa eskwelahan nang sinurpresa ako ng nanay ko. Sakay ng isang padyak o pedicab. At hindi lang siya basta pasahero doon, kundi siya mismo ang nagmamaneho. Nay, ito na po yung fishball nyo. Salamat, nak. Kain muna tayo. Gutom na ako eh. Sige Nay, kain lang kayo. Astig talaga nitong pedicab. Kanino pala to, Nay? Sa akin. Sa inyo? Oo. Binenta sa akin ni Mang Nicanor. Nakatambak lang kasi sa garahe nila eh. Binili ko na. Ayos pa naman. Naisip ko gagamitin ko sa pamamasada. Magpe-pedicab driver po kayo? Oo, bakit naman hindi? Kaya ko yun. Kaso di ba panlalaking trabaho yun? Baka mahirapan kayo, Nay. At bakit naman ako mahihirapan? Pipidan lang naman ako. Tingnan mo, nakarating nga ako rito sa eskwelahan mo para sunduin ka at ibida sa'yo tong pedicab na binili ko. Ang ganda, no? Opo, maganda nga po. Tingnan mo, nak. Oh, nilagyan ko ng picture nyo ng mga kapatid mo. Para kapag napapagod ako titingnan ko lang yan, gagaan na ulit ang pakiramdam ko. Nak, si nanay ng bola pa. Pero Nay, seryoso. Sigurado kayo kaya nyo talaga mag-pedicab? Aba, oo naman. Palagay mo sa nanay mo, uugod-ugod na. Hoy, 37 anyos pa lang ako, ano? Alam ko naman po yun pero nag-aalala pa rin ako sa inyo eh.
Parang mas magaan pa yung dating yung trabaho sa laundry shop kesa sa pagpasada. At least dun, Nay, hindi kayo naiinitan. Hindi nga pero lagi namang mainit ang ulo ng bisor namin. Kala mo talaga kung sinong tagapagmana ng laundry shop na yon. Ang sama na ugali. Tapos wala pang galang sa akin mas matanda ako sa kanya. Ah, talaga po? Kaya ba umalis kayo dun? Oo, kasi hindi ko na talaga matagalan ng ugali. Ayoko naman patulan, baka masakal ko. Si Nanay talaga. Biro lang. Hindi ako nananakal, no? Hindi ko nga nasakal ang tatay mo kahit gustong gusto ko na eh. Pero matagal-tagal ko na rin kasing pinag-iisipan na umalis doon. Sakto, nakapag-ipon naman ako ng kaunting pera at yun nga yung pinambili ko nitong pedicab. Ibang klase po talaga kayo. Hanga ako sa inyo kasi ang sipag-sipag nyo, Nay. Hindi pwedeng tumigil sa pagtatrabaho dahil ako na ngayon ang nanay at tatay sa bahay natin. Pero buti na lang din at nandiyan ka anak. Tinutulungan mo ko kaya gumagaan yung buhay natin. Malate nga lang po na itutulong ko sa inyo kasi nag-aaral pa ako. Pero kung hihinto po ako sa pag-aaral, makakahanap po ako ng full-time na trabaho. Ano ka ba? Yung ibang ang kaedad mo hindi pinagtatrabaho ng mga magulang nila eh. Pero ikaw, nagbabanat ka na ng buto habang nag-aaral. Ayoko nga sana na pagtrabahuhin ka. Pero gusto mo naman, kaya pinagbigyan na kita. At malaking tulong talaga yon para sa pamilya natin anak. Walang kaso kahit magkano pa yung kinikita mo. Hindi naman ako naghahangad ng malaki tsaka may trabaho naman ako eh. Gusto ko, unahin mo pa rin ang pag-aaral mo para makapagtapos ka. Alam mo naman na pangarap ko yan sa inyong magkakapatid, di ba? Opo, Nay. Kaya nga po nagsisikap ako para mabigyan kayo ng karangalan. Naniniwala ako sa kakayahan mo kasi matalino ka eh. Pero wag mo rin naman masyadong pilitin ang sarili mo ha. Balita ko kasi mas mahirap daw sa kolehiyo eh. Hindi naman ako nakatungtong dyan kaya hindi ko masabi. Pero base lang naman sa kwento ng mga kakilala kong may mga anak na nasa kolehiyo katulad mo. Kaya nga ang payo ko lang, ayos na sa akin kung ano yung makayanan mo. Basta tapusin mo yung pag-aaral mo. Kasi alam mo anak, wala naman akong kayamanan na pwedeng ipamana sa inyo bukod sa edukasyon. Tatandaan ko po lahat ng mga payo nyo sa akin. Dapat lang, kasi para sa'yo rin yun. Oh, teka, ubos mo na ba yung fishball mo? Opo, kauubos ko lang. O tara na, sakay na. Dadaan pa tayo sa palengke para bumili ng bigas at ulam. Meron akong kaunting kinita mula sa pamamasada kanina Makakabili tayo ng fried chicken. Sige po, gusto nyo, Nay? Ako na po magmamaneho? Kayang-kaya ko to. Ako na, kaya ko na ito. Umupo ka na lang dyan at mag-relax ka. Nay, salamat po talaga kasi nandyan kayo para sa aming magkakapatid. Ano ka ba? Hindi naman ako mawawala katulad ng tatay mo. Papa Dudut, hindi ako mahihiyang sabihin na proud akong pedicab driver ang nanay ko. Kasi nakikita kong kaya naman niya kahit na babae siya at masaya siya sa trabahong na pili niyang pasukin. Kahit na mahirap, kahit na nakakapagod. Walang hindi kayang gawin si nanay dahil inspirasyon niya kaming magkakapatid. Kitang-kita ko ang alab ng determinasyon sa mga mata niya. Sa tuwing walang pag-aalinlangan niyang binabagtas ang daan para lamang maihatid ang mga pasahero niya, umaraw man o umulan. Kaya sino ako para magreklamo at sumuko sa buhay? Nangako ako sa sarili ko na bibigyan ko ng karangalan ang nanay ko. Sisiguraduhin kong makikilala siya ng karamihan dahil mabuti siyang magulang. At kapag binabanggit ko si nanay, kung gaano ako ka-proud sa kanya ay naluluha siya. Pero masaya naman daw siya. Doon ko nga napagtanto na kahit na hindi patas ang mundo sa lahat ng tao, ay meron pa ring pag-asa na hindi habang panahon ay nasa kahirapan kami at nalulugmok ang aming buhay. Kumbaga, Papa Dudut, ay bilog ang mundo. Hindi tayo palaging nasa ilalim. Darating din ang araw na aasenso tayo at makakaahon papunta sa tuktok. Ganon ang naging buhay namin sa loob ng 2 taon, Papa Dudut.
Nay, ako na po maghuhugas ng pinggan. Ako na anak. Galing ka pang trabaho baka mapasma ka. Kayo rin naman, galing pa kayo sa pamamasada. Ano naman? Pa ako naman ang pumipidal, hindi naman itong kamay ko. Si nanay nakuha pa magbiro Ay, totoo naman, di ba? Sige na, matulog ka na doon. May pasok ka pa bukas. Mamaya na po, di pa ako inaantok. Kwentuhan po muna tayo habang binabalatan tong mangga na dala nyo. Pabot po ako ng kutsilyo, Nay. O, ito anak. Salamat po. Ano bang gusto mong pagkwentuhan? Kumusta po kayo sa trabaho nyo, Nay? Sa pamamasada? Ay nako di masaya. Marami na nga akong suki Mas gusto nila sumakay sa pedicab ko, lalo na yung matatanda kasi maingat daw ako magpatakbo. Hindi katulad yung ibang driver na harabas. Kala mo kung sinong hari ng kalsada. Kaya ayaw, natutuwa na rin naman ako. Masaya po ako para sa inyo, Nay, na natutuwa kayo sa trabaho nyo. Pero hindi po ba dapat na lagi po talaga kayong maingat? Kasi kapag… Esper! Teka, Esper, buksan mo ang tayo pinto! na. Ako na po magbubukas ng pinto, Nay. Sandali, baka kung anong gawin niya sa'yo. O Tay, ano pong ginagawa nyo rito? Oh, yung magaling ko palang anak to. Sagutin nyo yung tanong ko, anong sabing ginagawa nyo rito? Ano bang pakialam mo? Kakausapin ko nanay mo. Tumabi ka nga dyan sa daanan. Parang-harang ka. Aray! Esper! Ano bang kailangan mo, Lando? Nabalitaan ko nagpapadya ka na raw O ano naman ngayon sa'yo? Aba, porke kumikita ka na ng sarili mong pera, niyayabangan mo na ako? Hindi kita niyayabangan. Tsaka bakit ka ba nandito? At bakit hindi? Masama na bang umuwi sa sarili ko pamamahay? 3 taon kang hindi umuwi sa bahay na to kasi pinili mo yung babae mo. Tapos magtatanong ka kung masama bang umuwi ka rito? Paano ko sabihin kung oo? Hindi ko akalain na tumapang-tapangan na rin sa 3 taon na wala ako rito Dati-rati takot na takot ka sa akin Hindi na ako takot sa'yo ngayon. Naranasan na namin na pabayaan mo. Nabuhay naman kami nang wala ka. Tapos babalik ka? Para ano? Makisama sa amin? Para manggulo? Kahit ano pa yung dahilan mo, hindi ka na welcome sa pamamahay na to. Wala kang karapatan na paalisin ako rito kasi tatay niyo pa rin ako. Wala na kaming tatay. Matagal na kayong patay para sa amin. Anong sinabi mo? Baka gusto mo makatikim na suto. Sige, subukan mo. Akala mo yata hindi ako gaganti sa'yo Aba, matapa ka na nga talaga. Lando! Lawrence, tumigil nga kayo! Tuturuan ko lang ng leksyon to anak mo. Napakahayop mo talaga, Lando! Ang kapal na mukha mo, sakta ng anak ko! Masyado kasi siyang pakilamero. Sira ulo ka pala Pumunta ka lang talaga dito para manggulo! Umalis ka na! Matapang ka na rin Balik ka rito para masakal kita. Bitiwan mo si nanay! Bitiwan mo ako! Hindi ako makahinga! Hindi mo bibitiwan si nanay? Hindi ka pa rin kasi nagbabago. Bitiwan mo! Masyado ko pa rin madaldal. Bitiwan mo yung hawak mong kutsilyo! Kasi sumusobra na itong taong to Huwag mo akong subukan dahil kayang-kaya kita saktan! Kaya umalis ka na dito sa bahay namin! Kapal na mukha mo magpakita dito! Ayan na, binitiwan ko na nanay mo. Bitiwan mo na rin ako, Chilo anak. Baka madulas ka, maisaksak mo sa akin yan. Pagkatapos mo kaming iwan, babalik ka na lang ng ganon? Kapal na mukha mo! Kampun ka ng demonyo! Tapos mananakit ka pa't manggugulo dito? Mabuti pa umalis ka na! Bumalik ka doon sa pinanggalingan mo! Umalis ka na, Lando! Ayaw ka na naming makita at makasama ng mga anak mo! Hoy! Bibilang ako ng 3! Dapat nakalabas ka na ng pinto ng bahay na to! Di ako nagbibiro sa'yo, sasaktan talaga kita! 1! 2! Ito na nga lalabas na! Mga linti kayo! Magsama-sama kayo sa impyernong lugar na to! Dahil pa sinasabi! Malis ka na! Papadudot wala naman talaga akong planong saktan si tatay. Gusto ko lamang siyang takutin dahil sumusobra na siya. Hindi namin akalain na uuwi siya ng gabing yon at gulat na gulat kami nila nanay na parabang nakakita kami ng bangkay na muling nabuhay. Pero ang mas lalong nagpatindig ng aming mga balahibo ay ang kakapalan ng mukha ng tatay namin na umuwing nakakainom. Wala sa katinuan at manggulo. Simula kasi nang umalis siya sa amin, 3 taon nang nakakalipas ay wala na kaming naging balita pa sa kanya. Kung may naririnig mang kaming sabi-sabi tungkol sa kinakaroonan niya ay wala na rin kaming masyadong pakialam. Total ay ginusto niyang umalis at iwanan kami kaya dapat ay panindigan niya ang desisyon niyang yon. Kaya nga ng gabing yon matapos kong sumabog sa galit sa tatay ko
ay tuluyan na niyang iniwan ang bahay namin. Kahit papaano'y nalungkot pa rin ako kasi baka yun na nga ang huling pagkikita namin. Umiyak din si nanay at ang mga kapatid ko na nagising sa komosyon, pero kinabukasan ay nag-decide kami na kailangan pa rin naming magpatuloy sa buhay. Kumbaga isasanayin na lang ulit namin ang sarili namin na hindi kasama si tatay. Ang mahalaga, Papa Dudut, magkakasama kami nila nanay at ng mga kapatid ko. Para sa akin, para sa amin, yun na ang pinaka mahalaga. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, nabalitaan din pala namin na tumira si tatay sa kabilang barangay lang kasama yung babaeng pinalit niya kay nanay. Sa katunayan ay may mga anak na sila at bumalik siya sa pagtatrabaho sa talyer. Umalis kasi siya noong unang taon na umalis na papadudot na hindi na siya masaya at epektibo sa kanyang trabaho. Yun pala ay nandun siya sa babae niya sa Bulacan. Pero wala na kaming pakialam sa kanya at sa buhay na pinili niya nang hindi kami kasama. Galit pa rin ako sa tatay ko at kung minsan ay naiisip ko na kapag nakasalubong ko siya sa daanan ay baka masuntok ko siya ng kaliwat kanan sa mukha nito. Pero mabuti na lamang at hindi naman nangyari yon kasi baka masabihan akong walang respetong anak sa magulang ko. Wala ding respeto sa amin. Tulad ng dati, pinagpatuloy namin ang pamumuhay. Kapag hindi ako naka-duty sa food stall at kapag wala kaming klase sa araw, ako ang nagpapadyak para naman makapagpahinga si nanay. Sa sobrang sipag niya kasi madalas na siyang dapuan ng sakit tulad ng ubo at sipon. At ang malala doon ay lagnat. Paano ba naman ay sinusuong niya ang araw at ulan, makapamasada lamang. Nangihinayang kasi siya sa kikitain niya, kaya hindi niya priority ang pagpapahinga. Bukod doon ay marami pa rin kasi kaming utang na binabayaran. Halimbawa noon ay yung sa tindahan, Papa Dudut. Nay, ito na po yung gamot nyo. Inumin nyo na po muna. Salamat, Lawrence. Nay, inuulit ko parang awa nyo na, magpahinga na muna kayo. Buong araw nang masama yung pakiramdam nyo tapos gusto nyo pa talagang lumabas kanina para mamasada. Huwag ka na masyadong mag-alala sa akin, anak. Ayoko lang talagang magpahinga kasi sayang yung kikitain ko eh. Kung nakapamasada lang sana ako ngayon, may pandagdag tayo sa pambili ng cake ng kapatid mo sa birthday niya sa Martes. Ibang klase talaga kayo, Nay. May sakit na nga po kayo, kami pa rin talaga ang iniisip nyo. Eh, syempre naman. Sino pa bang iisipin ko eh? Kayo yung mga anak ko. Tsaka, nangako ako sa kapatid mo na bibilang ko siya ng cake. Yung may paborito niyang, yung cartoon character ba yun? Ako na pong bahala sa cake ng kapatid ko. Huwag nyo nang isipin yun. Ang tutukan nyo, yung pagpapagaling nyo. Sige anak. Salamat talaga kasi lagi mo kong sinasalo. Sinasalo po saan? Sa mga pagkukulang ko sa pamilya natin. Sa mga panahon na hindi ko kaya kasi nagkakasakit ako. Pakiramdam ko, wala akong kwentang ina kapag hindi ko nagagawa yung lahat para sa inyo. Ano pong walang kwenta, Nay? Kahit nga po may sakit kayo, ang sipag-sipag nyo pa rin eh. Ayaw nyo yung nakahiga lang. Bumabangon kayo para maghugas ng pinggan imbis na natutulog. Kaya hindi kayo gumagaling kaagad kasi makulit din kayo eh. Masakit kasi sa likod kapag laging nakahiga eh. Tsaka kaya ko namang maghugas ng pinggan. Yun na nga po, Nay. Kasi iniisip nyo na kaya nyo. Kaya nyo inaabuso yung katawan nyo. Oh, bakit ka naman umiiyak, anak? Nalulungkot lang po kasi ako dahil may sakit kayo.
Siguro kung hindi po kayo nagpe-pedicab, di kayo magkakasakit ng ganyan eh. Natural lang yun kasi napapagod yung katawan ko. Pero konting pahinga lang naman. Gagaling din naman ako. Pero lagi na lang po kayo may sakit, Nay. Siguro oras na para tumigil po kayo sa pagpe-pedicab nyo. Ano ka mo? Ayoko nga anak. Para rin naman po sa inyo yun. Pag tumigil ako sa pagpe-pedicab, sino na lang magtatrabaho para sa pamilya natin? Sige nga. Ako po. Anong silbi ko sa pamilya natin kung hindi po ako magtatrabaho para tulungan kayo, di ba? Para sa kaalaman mo anak, may silbi ka sa pamilya natin. Gusto ko lang po talagang makatulong, Nanay. Alam ko naman yun. Alam ko yun. Pero kasi nag-aaral ka eh. At wag na wag mong sasabihin sa akin na titigil ka na lang para makapagtrabaho. Wala naman na pong kaso sa akin yun, Nay, kung titigil ako. Para naman po sa pamilya natin yung gagawin ko eh. Kasi, Nay, pag tumigil po ako sa pag-aaral, mas mapagtutuunan ko ng pansin yung pagtatrabaho. Marami kasi ako mga kaklase, Nay, na sinubukan mag-part-time job pero nahirapan sila. Kaya nangyari, tumigil na lang sila sa pag-aaral. Sabi rin ng mga kaibigan ko, Nay, magtatrabaho rin naman ako pagka-graduate ko eh, kaya ba't ko pa patatagalin? Nagsasayang lang daw ako ng panahon sa pag-aaral. Ayoko. Hindi ako papayag. Tsaka, luko-luko yung nagsabi sa'yo na nagsasayang ka lang ng panahon sa pag-aaral. Hindi pagsasayang yon. Dahil pag nakapagtapos ka, mas malayo ang mararating mo. Nay naman. Basta ayoko. Yung pagtatrabaho habang buhay yan. Yung pag-aaral ilang taon lang naman. Nay, payagan niyo na po ako. May lagnat lang naman ako pero gagaling din naman ako. Hindi naman tumalubhang sakit para tumigil ako sa pagtatrabaho. Tsaka, konting panahon na lang makakapagtapos ka na sa pag-aaral mo. Ngayon mo pa talaga naisipang huminto? Luko-luko ka pala talagang bata ka eh. Nag-aalala lang naman po ako sa inyo, Nay. Ay, pasensya na po kayo, Nay. Naiinip lang po kasi ako eh. Gusto ko na makatulong sa pamilya natin. Gusto ko na po makatulong sa inyo na mag-provide para hindi naman po kayo nahihirapan na magtrabaho. Naawa na po kasi ako sa inyo eh. Ayaw ko po na may mangyaring masama sa inyo, Nay. Lalo na pumapasada kayo. Nakakatulong ka sa pamilya natin. Ako ang nanay sa ating dalawa. Ako dapat ang magtrabaho ng husto para sa atin. Hindi ikaw. Dahil nag-aaral ka pa nga eh. Basta anak, sikapin mo na makapagtapos ka. Ilang taon na lang naman yan. Pasasaan din ba at magbubunga rin yung paghihirap natin kapag nakapagtapos ka na? Sige po, Nay. Pero dapat magpagaling na po kayo ha. Ipangako niyo po sa akin yun. Oo, magpapagaling ako para hindi ka na rin masyadong mag-alala dyan. Pangako yan anak. Papadudot nag-usap pa kami ni Nanay ng ilang minuto bago siya inantok dahil na rin sa gamot na ininom niya. Nang makatulog na siya ay hinalikan ko ang kanyang noo at umusal ng panalangin sa Diyos na sana'y pagalingin na niya ang nanay ko. Tapos ay saglit kong tinitigan si Nanay habang inaalala yung mga pinag-usapan namin. Hindi pa rin siya nagbabago. Kahit na may sakit na siya ay punong-puno pa rin ng pag-asa ang mga mata niya na balang araw ay mapagtatapos niya kaming magkakapatid sa pagpapadyak niya. Kaya nga kahit mahirap, kahit na minsan ay nawawala na ako ng dahilan para tapusin ang pag-aaral ko, ay binabalikan ko lahat ng pinagdaanan namin upang makahanap ng rason kung bakit kailangan kong makapagtapos. Kapag binabalikan ko kung paano kami nagsimula ay nabibigyan ako ng pag-asa upang lalong magsumikap sa aking pag-aaral. Laging sinasabi sa akin ng nanay ko na habang may buhay, may pag-asa. Hindi man yon nakikita ng ating mga mata pero nararamdaman naman yon ng ating puso, lalo na sa tuwing nagdarasal tayo sa Diyos. May pag-asa sa bawat sulok ng maliit naming tahanan. May pag-asa sa mga hikbi ng magulang na nakikiusap sa Panginoon na iligtas ang mga anak nila sa kapahamakan at bingit ng kamatayan. May pag-asa sa bawat pagsisikap ng isang tao na merong pangarap na gustong tuparin pagdating ng panahon. At may pag-asa sa bawat
padyak ng aking nanay. At totoo nga dahil pagkalipas ng 2 taon, makakapagtapos na ako ng pag-aaral. Congratulations, anak! Ay, naku! Masayang-masaya ako kasi nakagraduate ka na! Sa wakas, natupad na yung matagal ko ng pangarap para sa'yo. Yung makapagtapos ng pag-aaral. Naku, anak, pinagmamalaki talaga kita! Hindi ko po matutupad lahat to, Nay, kung hindi po dahil sa inyo. Kaya ipinagmamalaki ko rin po kayo. Ano ka ba naman? Wala naman ako masyadong ginawa. Ikaw pa rin yung nag-aral at nagpakahirap na tapusin yung kurso mo. Ikaw lang talaga yun, anak. Ako wala talagang kaalam-alam dyan. Pero Nay, kayo po at ang mga kapatid ko ang inspirasyon ko para tapusin ko talaga yung pag-aaral ko. Natatandaan ko nga po yung usapan natin, Nay, na gusto ko na sanang sukuan yung pag-aaral ko. Kasi nakikita ko na nahihirapan tayo. Tsaka gustong-gusto ko na pong tumulong sa pamilya natin nun. Buti na lang kinausap niyo po ako. Kinumbinsin niyo po ako na ipagpatuloy yung pag-aaral ko. Hindi ko po makakalimutan yung sinabi niyo sa akin na yung pagtatrabaho habang buhay naman natin gagawin yun. Pero yung pag-aaral, ilang taon lang naman. Kaya tsagain ko na. Yun po talaga yung mga tumatakbo sa isip ko habang ipinagpapatuloy ko yung pag-aaral ko, Nay. Kita niyo naman po ngayon, graduate na ako. Hindi po talaga matutupad lahat ng to nang hindi dahil sa inyo, Nay. Kaya maraming salamat po talaga. Ano ka ba naman? Walang anuman yun, anak. Siyempre, nanay mo ko Responsibilidad kong suportahan ka. Lalong-lalo na dyan sa pag-aaral mo. Alam mo kung tutuusin, maliit na bagay lang naman yung ginawa ko Nagtrabaho lang naman ako ng mabuti. At nangarap ka sabay mo na balang araw makapagtatapos ka. Para na rin siyempre, mas malayo yung marating mo sa buhay. Kaya wala yun, anak. Sabi ko nga po sa inyo kanina, Nay, na pamilya natin ang naging inspirasyon ko para makapagtapos ako. Mas nagkaroon po talaga ako ng dahilan para tapusin yung pag-aaral ko dahil pangarap ko na mabigyan kayo ng magandang buhay. Pero marami ka pang pagdadaanan. Hindi porket nakapagtapos ka na ng pag-aaral, tapos na rin ang lahat. Doon pa lang magsisimula, anak. Sana wag kang magmadali na matupad yung mga bagay na gusto mo para sa pamilya natin. Kasi karamihan sa mga anak ng mga kakilala ko hindi naman masaya sa ginagawa nila. Kumbaga, napipilitan lang sila. Kaya nga, dahan-dahanin mo lang, anak. Huwag kang magmamadali. Opo, Nay. Tatandaan ko po yung mga sinabi niyo. Ganyan nga. Pakiramdam ko tuloy ako yung gumraduate Ewan ko ba, talagang proud lang ako sa iyo, anak. Proud na proud din po ako sa inyo, Nay. Kaya alay ko po sa inyo tong graduation ko na to. Ay, salamat. Naku, may ibibida na ako sa mga kasamahan ko sa pamamasada. Sa wakas, may anak na akong napatapos sa kolehiyo. Kayo rin po, lagi ko kayong binibida sa mga kaklase ko. Ay, talaga? Anong sinasabi mo sa kanila? Lagi kong sinasabi sa kanila na yung nanay ko, masipag na pedicab driver. O ano naman ang sabi nila? Siyempre natutuwa sila, Nay. Humahanga sila sa'yo. Kasi alam nila na hindi madali yung trabaho nyo. Pero kinakaya nyo para mabuhay kami magkakapatid. Doon palpak si tatay yung buhayin yung pamilya natin. Lalo na nung iwan niya tayo para sumama dun sa babae niya. Ay, nako. Naisip ko lang, kung di lang siguro nagloko yung tatay mo, sana dalawa kami ngayon na nagse-celebrate ng graduation mo. Dalawa kami ngayon na proud sa'yo. Naisip ko rin po yan, Nay, pero hindi ko na lang masyadong pinagtutuunan ng pansin. Pero alam nyo, Nay, pag binabalikan ko yung mga kasalanan niya sa atin, nagpapasalamat ako. Kasi hindi na natin siya kasama ngayon. Wala na tayong problema, wala na tayong konsumisyon. Ako rin naman. Lalo na tapos na yung mahabang panahon ng pagpapakatanga ko dyan sa tatay mo at pakikisama sa kanya kahit na lagi niya akong pinahahalik sa kamao niya. Ay, tsaka mas mahal ko kayo ng mga kapatid mo at mas mahalaga kayo sa akin kesa sa kanya. Sino ba siya? Ako pa bang magpapakahirap sa kanya? Ako magdudusa? Doon na lang siya sa babae niya. Basta pangako ko po sa inyo, Nay, ito na po ang magiging simula ng pag-asenso natin. Gagawin ko po lahat para maiahon tayo sa hirap.
Basta anak, huwag kang magmamadali sa pag-asenso. Kasi hindi naman yan instant na pwede mong makuha agad-agad eh. Lahat ng bagay sa mundo, pinaghihirapan yan at pinagtitiisan. Katulad niyang pag-aaral mo. Aba, ay pinaghirapan mo yan at pinagtiisan. Kaya nagtagumpay ka. Ano, naiintindihan mo ba? Opo, Nay. O mabuti naman. Ay, Nay, teka. Meron pa pala akong isang sorpresa. Ano ba yan, anak? Ito po, sulat. Sulat? Ay sige, akin na. Basahin niyo, Nay. Cum laude? Cum laude ka, anak? Naku naman, ang galing-galing talaga ng anak ko. Mana-mana lang po yan, Nay. Nagmana po ako sa inyo eh. Papa Dudut, proud akong nakapagtapos bilang cum laude at inalay ko ang tagumpay ko na yon sa pinakamamahal kong nanay. Ipinangako ko sa kanya ng araw na tinanggap ko ang aking diploma at medalya na yun na ang simula ng pagbabago ng aming buhay. Bagaman hindi pa rin naman naging madali ang pinagdaanan ko sa paghahanap ng trabaho, hindi ako sumuko dahil pinalaki ako ng nanay ko na palaban at hindi nawawala ng pag-asa. Kaya naman hindi nagtagal ay nakapasok naman ako sa isang private company sa Quezon City. Tumagal din ako ng 1 taon doon bago ako nabigyan ng opportunity na makapagtrabaho abroad, bagay na hindi ko na nga pinalagpas pa. Sa kasalukuyan, kahit na malayo ako sa pamilya ko hanggang ngayon ay pinoprotektahan pa rin ako ng mga panalangin ng nanay ko. Pakiramdam ko ay ligtas ako araw-araw, lagi pa rin naman akong tumatawag sa kanila dito sa Pilipinas. Nakapagpundar na kami ng sarili at maayos naming bahay. Nakapagtapos na rin sa pag-aaral ang iba kong mga kapatid. Hindi na nagpapadyak si nanay dahil meron na siyang pinagkakabalahang food stall. Kung tatanungin ninyo ako kung may balita ako sa tatay namin ay meron kasi nalaman namin na nagkaroon siya ng malubhang sakit sa baga. Tapos walang-wala rin sila ng kinakasama niya. Kaya may nakapagsabi sa akin na lagi raw siyang nakasilip sa dati naming bahay. Naawa naman ako sa sitwasyon niya kaya ako na yung nakipag-communicate sa kanya. Humingi siya ng tawad sa akin noong nagkausap kami sa tawag. Pinatawad ko na rin naman siya kasi ayokong habang buhay magtanim ng galit sa kanya. Nangako rin ako na tutulungan ko siyang magpagamot sa sakit niya. Kaya lang po papadudot nitong nakaraang buwan, noong August 2024 ay tuluyan na rin pong pumanaw ang tatay ko. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at maraming salamat sakaling mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. Sana po ay kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin, and God bless and more power sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Lawrence. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.